Mega love shout out my friend Wen Smile Vlog. Good morning kaibigan Wen Smile. Kinda A, mega love shout out my friend Kinda A. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Mega love shout out kaibigan. And mega love shout out sa akin pamangkin. Musta ka dyan, Ben? Musta dyan sa Bulacan? Good morning host from Elmi Vlog. Elmi Vlog. Hello. Teka lang Kinday ah. Shoutout sa akin pamangkin. Okay naman Tito. Teka lang Kinday. Nag-ano ko dito sa main natin. Gusto dyan sa Bulacan. Wait lang sa jacket. Good morning host from Elmi Vlog. Elmi Vlog. Hello, teka lang Kinday. Padikit-dikit lang. Okay naman Tito. Teka lang Kinday. Nag-ano ko dito sa main natin. May echo. Pakilablab mga idol. Sige, baba kayo ng bahay. Baba ng bahay. Mega love shout out kaibigan Shirley. Good morning. Wen Smile. First order natin si Wen Smile. Wen Smile. First like my friend. Good morning. Yun, di ata nag-like si si Win Smile. Salamat Ate Jasmine 14. Thank you sa thumbs up, tsaka sa pagsilip. Pops Tony, mega love shout out. Good morning, Idol Tukayo. Loading my friend, hindi pala ako first like. Okay lang yan, okay lang. Tika lang yung ni Kinday. Tika lang Kinday ah. Dito tayo sa loading pay. Daddy. Yun, sino ba tinatawag na daddy ni Elimi Vlog? Kita Kits. Sabi ni Elimi Vlog. Dito work muna ako. Sige, ingat dyan, ingat Alvin. Salamat. Sa aking pamangkin na si Alvin Salcido Cruz. From Santa Maria, Bulacan. Yan na, may moderator ka na Kinday. Sige, work lang. Work ka na Elmi from Pops Tony. Ay, okay. Walang harang dito. Meron. Yaman mo na. Walang harang. Teka lang, issues. Baba ng link. Para magdikitan. Mega love shoutout kay Gamrock. Harang pa, di pa ako makatawid sa bakuran mo bro. From Gagamrock TV. Walang harang dito. Meron. Mega love shoutout kay Gamrock from Shirley. Alis kasi kami host. Punta Mall of Asia from Winso. Wow naman. Buti pa kayo punta mo. Ingat kaibigan Win Smile ha. Okay na yung mo di ba? Hindi na bumababa. 1.2 na ngayon, 1.2. Fry Bimira, good morning kaibigan Fry Bimira. Good morning kaibigan.
Privy Mira ba to? Privy Mira? Thumbs up host from Privy 69. Criterio RC. Vamos, Kibamos from Criterio. Welcome to my live stream, my friend. Vamos, Kibamos. You have a moderator, my friend. Criterio RC. Sino yun? Sino ba isa? Oh, silip na ako dito. Ako work from Win Smile. Sige, ayos lang kita, kids. Thank you sa pag-like, ha. May galab shoutout, Bruto Nying. Walang harang dito meron. Harang pa, di pa ako makatawid sa bakuran mo, bro. Sa'yo ba itong magkaibigan Friday Mira? Yan ang pinangnood ko sa vlog mo, Friday 69. Olis Baron Cub. Online. Ano ba yung online na to? Ba't may online? Sa'yo ba tayo kaibigan Friday Mira? Talalagyan ko ng jacket. Tamsak sa harang host from Alfredo Lacerna. Dito naman tayo sa nakapin kay kaibigang Gagamrak. Siya una nagbaba kasi, oh. Ay, si Elimi Vlog pala, si Elimi. Sige, kasunod kay Elimi. Sorry. Gagamrak muna tayo. Lakas ng TV. Teka lang, excuse. Lakas ng TV. Update lang po tayo, update. Pag ginanahan, habaan natin ng konting oras. Paano tayo makapamember niyan to kayo? Wag na, ayos na yan. Alice Moore. Ano yun, Alice Moore ba yun? Sino ba itong Alice Moore? Alice Moore. Silipin ko lang to si Alice Moore. Ay, all pala. All hits more. Music travel vlog. May galab shoutout, my friend. Ayan, may moderator ka na, oh. Lagyan ko ng moderator. Yes, ako, si Friday Mira. Sa nakapin po muna tayo sa nakapin. Lagyan ko na ng jacket, kaibigan Friday. Thank you sa pagpunta. Ryan Antolio, mega love shout out, bro. Ang aga. Nakakataba ng puso. Pinusuan mo na agad ang produkto ko, ha. Okay lang yan, kaibigan. Ikaw una kasi nagbabay. Yon, unang kaibigan, Gagamrak. Magdikitan po muna, magdikitan. Marites Janelli, Dan Tamsak host from Marites Janelli. Thank you. May moderator ka na po. Harang from Marites Janelli. Dan po Gagamrak TV from Elmi Vlog. Taxi Uragon TV, Tamsak. Daddy Pops, TNT2, haha. Mega love shout out to all of you guys. Harang kaibigan Gagamrak ka, una. Unang harang kasi harang. Una. Pangalawa. Harang uli kaibigan Gagamrak ka, harang. Pangatlo kaibigan Gagamrak ko, pangatlo.
Bigyan mo na ako, nagtuloy ako ng konting kahoy. Nagluto ako ng kamuting kahoy. Wow, sarap niyan kaibigan Ryan. Pang-apat, kaibigan Gagambrak. 4. Like number 29, 30, 31, 32. Yan, 4 o 4. Puro harang kaibigan. Okay lang yan. Idol Ryan Antulihaw, Dan po from LME Vlog. Dan sa Nakapin Idol from Pops Tony. Every 5 minutes lang tayo, every 5 minutes. Pagiging ng kamuting kahoy mo, kaibigan Ryan Antulihaw. Hindi ako nakakapasyal dyan saan natin ah. Sa bayan natin ah. Quezon Province at saka Laguna. San Pablo, Laguna. Salamat host from Ren Smile. No problem yan. Yan ang pinapanood ko sa vlog mo. Privy 69. Thank you Ate Privy. Thank you very much. Yes, ako lang ito Privy Mira. Tukayo, wala ka button. Wala to kayo, hindi ako naglagay ng button. Okay lang yan, para sa masa to, pangmasa. Pangmasa tong ating bahay. Gusto ko si Lolo lang ang magpasildo sa akin, si YouTube lang. Doon lang tayo kay YouTube para sulit naman, sulit. Gagamrak, galing ako sa laban ng gagamba mo. Condition muli. Ang itiman, tataya ako doon. Oh, ano yung itiman niya eh. Magalamay sana yung itiman niya. Pero naunahan kasi yun eh. Kaya tinalo siya nung anong orange. Host, dugtungan tayo, game. Wala akong bisita kaibigan Shirley. Next time pag nag-StreamYard tayo. Thank you kaibigan Shirley. Wala ka bang ano dyan? Wala kang tawag ito? Wala kang ano sa mga estudyante mo ngayon? Thumbs up, watching brother from Rainy Joy TV. Salamat kaibigan Rainy Joy. Sino kaya itong Rainy Joy na daw? Rainy Joy TV. Oh, may ano ka, German Shepherd kaibigan. Main mo yan, kaibigan Rainy Joy TV. Alfredo Lacerda Vlog, BG. Thanks po, Idol Ryan from LME Vlog. Welcome po, Madam, from Ryan Antulihaw. Martis Janelli, BG, LME Vlog. Katatapos lang yung online ko, 7 AM to 9. Ay, nga pala, online class. Yun. Thank you. Kaibigan Shirley, next time, dun ulit tayo sa'yo. 4 po ito, kakamera ko. Naglalaban na yung gagamba mo. Oh. Naglalaban na yung mga gagamba. 4. Para sulit. 4 yan, 4. Salamat Idol kaibigan Tunying sa pagbisita mo kahapon. No problem kaibigan. Basta nandito tayo sa bahay natin. Support lahat na LS na makikita natin at sasabihin niyo si support. Nandiyan tayo. Mega love shoutout Marites, Aling Castre. Ano sa ating Marites? Yan, may moderator na yan, Rainy Joy TV. Hindi ko nabasa yung ano natin Marites. Ayun. Marites Aling Castre, nasaan ba yun? Marites Janelle ito eh, kaibigan Sunod natin ipipin si LME Vlog ah. Ayun pala si Marites Aling Castre. Yan na. Good morning sa'yo kapatid na Tunying from Ate Marites Aling Castre. Good morning din, good morning. Salamat Idol kaibigan. Mega love shoutout. Patang shot naman po sa premier ko host from Ate Marites Aling Castre. Mega love shoutout kapatid na Shirley Love. Oh, pasunod-sunod lang po ate para Una kaibigan, tapos na. Nasa harang na tayo. Harang na yan, harang. Mang Tomas. Aaron Accord. Sino ba tong Aaron Accord?
Ano? Work bang basa dito? WRLD? Oh, ano nga, yun na tama nga yung basa ko. Ay naman, pangalawa, kaibigan Gagamrak naman. From Marites Janelle, from Aaron Ako World. Matatapos na rin kaibigan Gagamrak ko. Mega love shoutout sa lahat from ating Marites Janelle. Ano ba sa iba? Mang Tomas pa, Mang Tomas. Mang Tomas. Next na nakapin. Ba't na, dito naman tong... Palit si Elimi Vlog. Nasaan na ba si Elimi? Elimi, girl na you. Hair na me, pipinang kita Elimi. Yan, replace the pin. Elimi Vlog tayo mga kaibigan. Tamsak and full pack sa LS Mohos. From Aaron. Main mo to kaibigan Aaron. Parang kilala ko tong bata na to ah. Mang Tomas oh, sikat ang Mang Tomas oh. Mang Tomas. Paano nga si Aaron? Dito kay Aaron Ako World. From Martinez Janelli. Oh, may galap sa from Ate Martinez. Skyline PH. Tamsa House from Skyline PH. May moderator ka na kaibigan Skyline PH. Tol Binos Indaya. May galap shoutout. Good morning kaibigan. Tol Binos Indaya. Salamat sa 25 thumbs up. Bikulaan ito si Skyline ah. May moderator na yun, Skyline ah. Bababa ng link. May galap sa tigabento niya at sa lahat. From Ate Jean, QRTV2. Martes Janela Alincastre. Ay Martes Alincastre, nag-drop ng bahay. Vamos Passer. Amisades from Criterio RC. Tol Good DM and mega love shoutout. Hashtag Tamsakdan. Thank you tol. Tamsak House from Skyline PH. Boss, kita ko dito si Kindae ha. Oh, nakita dito kanya si Kindae. Noon pangatlo yata siya. Mega love shoutout sa lahat from Martis Janelle. Tambay lang here tol. Thank you. Happy Wednesday everyone. Oo host. Dikit na tayo. Oh, dikit na rin tayo. Ito pinapanood pa nga kita oh. Sa Good Morning Mama. Ay, good morning Mama. I love you Mama Jane. Ganda ng aso mo ah, bata. Baby boy. Kaso bakit hindi off comment? G Auditor Vlog, mega love shoutout. Magandang umaga sa lahat. Five minutes tayo kay Elimi Vlog ah. Hindi ko na ilipat kay Gagamrak. Elimi Vlog, saya nakapin tayo Elimi Vlog. Premier pala yun oh. Una, kaibigan Elimi Vlog. Ano ba yan? Pati ng ilo ko ah. Unang tikit oh, kaibigan Elimi Vlog ah. Like number 22. Hindi na ako magdidikit ay magbabakas kaibigan Elimi Vlog. Okay lang ba? Magbakas na nga lang ako para ano.
Para alam mo, like, patamsak sa premiere ko. Host, sige, sige, baba lang po, baba lang kasi may mga nauna. May moderator na yan ha, Aaron. Ako world. Tambay lang host, busy dito banda. From Skyline PH. Sige, sige, okay, thank you, thank you. Good day sa lahat from Aaron, ako world. Wala, nagluloko na naman tong ating cellphone. Wala pa ya. Pasira na ng pasira talaga yung ating ano. Nagluloko na naman tong isa ito. Patulong idol from Aaron, ako world. Sige, sige kaibigan. Baba ka lang ano. Tutoy Bait. Baba ka Tutoy Bait ng iyong link. Marunong ka na bumagbaba ng link mo Tutoy Bait? May dumikit ng isa oh, like may Christy official. Magbabakas ako para alam ni Ate Elimi. Harang Dan, morning. From Gena Vlog. Mega love shoutout. Harang from Ate Merely sa channel. Magdikitan po, magdikitan mga kaibigan. Magdikitan tayo para may makuha tayong banana sa aking live stream. Pare-pareho. Makakuha tayo ng tiglilima. Di okay na yun. No? Sabay sa akin, makakuha na kayo ng 4 oh. 2. O tapos 2. Makakuha na kayong 4. Pangalawa oh. Elimi Vlog oh, pangalawa. Ayun oh, kulay pula pa oh. Nakikita mo ba kulay pula? Hindi kasi nakaano tong ano eh. Batang pag tinutok natin ang ano oh. Yun, ganyan pala oh. Pangalawa, Elimi Vlog. Dapat pala itututok. Masyadong maliwanag. Like 24 oh. Kalimbang all na yan oh. Like 24. Pramaxam. Yan oh. Pangalawa. Pangatlo, Elimi Vlog oh, pangatlo. Yan oh. Pangatlo, kaibigan, Elimi Vlog ha, pangatlo. O yan, makakuha na agad ng like number 25. Sunod-sunod yan ha. May nag-like 23, hindi nagbakas. Like number 25. Nag-aabala ka ba? Katuayang Pops Tony, nag-aabala ka pa. O, like number 26, nakadikit na to, kaibigan, Elimi Vlog. 29 thumbs up host from Mark Mata. Like number 26 ba ako? Oo nga, 26. Yan, may mga bakasyon ha, kaibigan. Elimi Vlog, next, palit tayo sa nakapin. Magdikitan po, magdikitan. Salamat ato kayo, Pops Tony, sa yung 25 pesos. Pang soft drinks natin, bawal pala soft drinks. Juice lang. Marty Sinelli, nag-drop ng bahay. Harang Dan, good morning. Yung mga nagbababa po ng bahay, o pag nakapagbaba kayo, pag may link dyan, subscribe nyo na. Unahan na kayo, wag na po yung pakaramdaman ba? Para lahat tayo magkaroon, no? Sabagay, mayroon na kayong magiging 4 na banana sa akin, no? 4 na banana na yan. 4. Para ano?
Sure na may makukuha kayo. Salamat Ate Mirali sa atin sa milay kaibigan. Dating Dikitos, Kalimbang from Vienna Vlog. Sige, okay lang. Vienna Vlog. Dikit na rin ako dito kay Vienna Vlog eh. Ay no, hindi lang ako mag-join. Dahil wala rin join button si host. Hello kuya, gandang umaga sa iyo from Happy March TV. Mega love shout out. Mark Mata. 29. Natamsak host from Mark Mata. Kilala ko tong Mark Mata na to ha. Ngayon lang uli na nagpasyal sa ating live stream. Anong main mga Mark Mata? Tanong ko lang kasi mga main yung mga nandito nakakaya naman. Hindi naman sa nagbabawal tayo ng ninja. Magpakilala lang kung anong main. Ipasok yung main para yun ang ating malaman at malaman lahat ng mga naandito na yung ang main mo Mark Mata is yun ang main mong ipapasok mo muna, ipapakita. At isa sa ating lahat, at isa. Nag-love shout sa lahat from Mark Mata. From Aaron Ako World. Harang. Ay! Pares lang ba kayo ni Aaron? Vienna Vlog, done to you. Let's eat connected. Thanks. Good morning, Idol Tuming from Atimila Rubio. Thank you, Atimila. Thank you po. Harang full watch from Ate Martes Alingcastre. Mega love shout out to all. From Ate Super MC22 Vlog. Mark Mata, mega love shout out sa lahat from Mark Mata. Thumbs up na jacket please. Meron na po. Dikit na tayo host from Mark Mata. Ano nga main natin kaibigan? Pakisuyo sa main mo muna para copy tayo host. Kasi puro main yung mga naandito na kaya naman kasi Aaron Ako Word. Yun ang main mo, yung Aaron Ako Word. Oh, may jacket na yung Aaron mo kaibigan. Yun na lang munang gamitin mo kaibigan, yung Aaron. May jacket na rin yung Aaron mo eh. Yun, palit na sa nakapain. Sino nga bang kasunod ni Elimi? Winsmile, di nagbaba ng bahay si Winsmile eh. Sunod kay Elimi si Pops Tony. Yun. Dito tayo kay Pops Tony. Pops Tony. Sa aking tukayo. Kaibigan Fry Bimira, hindi nagbaba ng bahay. House. Gamit ko yun para makababa house. Gamit ko yun para makababa. O sige na mo nang gamitin mo para magawa ka ng link. Yun ang gamitin mo. Si Aaron. Tago mo na muna yung Mark Mata na yan kaibigan. Dito tayo kay private ay kay Pops Tony. O kayo, dito ka sa bahay mo nakadikit na oh. Maghahanap na lang ako ng latest video mo. Ito latest video mo market. Like number 55. Nasa harang lang tayo ng anong harang ba to? Mistly ba yun? Pag ano to ng ng Graham? Graham. Oh, pangalawa, Pops Tony. Nakadikit na rin. Ayan oh. Pa-subscribe na rin. Kalimbang all. Tapos doon ulit tayo sa latest video. Like number 55 kanina. Ngayon, like number 56. Oh, ayan. Kulay itim na yung thumbs up. Pangalawa, pangatlo. Di pa nakadikit kaibigan Pops Tony oh. Ididikit ko na Yan, kulay pula pa. Kulay pula pa yan kaibigan Pops Tony. I-subscribe na natin tapos bell all. Ayan bell all na, kulay itim na, bell all. Then punta tayo dun sa latest video natin. 14.47 minutes, may harang. Like 56 kanina. Ngayon 57. Ayan kulay itim na, 57.
Pang-apat, kaibigan to kayo, oh. Pops Tony, hindi pa rin nakadikit. Ididikit ko na, pangalawang dikit. Pang-apat na panunood sa yung WH. Like, subscribe, and kalimbang all. Tapos punta tayo dun sa latest video. 7 kanina, like number 58 na, oh. Yun, apat din, apat. Tambay lang ako, kuya, at work. Mood pa from Happy Marge. Yun, thank you, no problem. Thank you. G Auditor, thank you very much. Bababa ng bahay, Happy Marge mamaya. Pindin kita mamaya. Sunod-sunod lang para mas maganda. Tapos si Ate Marites Yanele, may premiere. Isunod natin yan. Salamat sa 33 thumbs up. Harang pa ako, katukayo Pops Tony. Thumbs up po from Papi Mix Vlog. Happy March, mega love shout out from kaibigan Shirley Official. Thank you. Daming prutas iyo. Host, steam muna. Steam muna si Mark Mata sa'yo. Punta muna ako kay Judith D. Nag-live din siya. Support din ako sa kanya. Salamat. Kaya akala ko, sa'yo din yung ano? Ate Marites Janelli? Sa'yo din to si Aaron Ako World. Sa'yo si Aaron Ako World. Okay lang Ate Marites Janelli. Thank you very much. No problem yan. Papi naman, bahay ko. From Papi Migs. Sunod-sunod lang tayo kaibigan Papi Migs. Kasi may mga nauna sa iyo, tingnan mo marami nang nauna sa iyo. Sunod-sunod tayo para hindi naman magtampo yung mga nauna ba. Pipin kita mamaya, no problem. O sige, sunod na kita dito. Si kaibigan Shirley nga, naandito pala yung pang-apat yata, pang-5. Sige, susunod kita Papi Migs. Para wala ka na ba masabi, request mo eh. Salamat po sa 33 thumbs up agad. Meron na tayong half hour. Market time. Fresh fruit. Live frog from Pops Tony. Salamat sa 8 viewers natin dyan. Happy March, galing ako sa beauty tips mo from kaibigan Shirley Official. Sinipag na naman tayo mag-live eh. G Auditor, salamat. Mega love shoutout sa lahat from Mark Mata. G Auditor, thank you kaibigan natin. Thank you. Kois Jan Vlog, February 9, LS Work Mood. Bali tatlo yung sa'yo dito, Ate Marites Janelli. Yung Mark Mata at saka yung Aaron Ako World, sa'yo din yun. Para kung sa'yo din to, lalagyan ko na ng jacket. Paki-confirm. Kung sa'yo din tong Mark Mata, tapos yung main mo yung Marites Janelli, at saka yung Aaron Ako World, kung sa'yo din. Tatlo to, kaibigan, Pops Tony, Pops Tony, tatlo. Ay, tatlo, apat pala, apat. Shout out sa 9 viewers ni Tunying Maksam. Glyn Mabutol, thumbs up dan host from Glyn Mabutol. Thank you, Shirley from Happy Marge. Gandang umaga host from Glyn Mabutol. Ito si Glyn Mabutol, hindi ko yata napinong nakaraan. Mark Mata, sa anak ko ito host. Okay, sa anak mo. Sige, pipina na. Pero yung pinapalago mo rin yung Mark Mata na to, pinapalago mo rin. Ay, alam ko na. Nagets ko na. Ang main ng Mark Mata is yung Aaron Ako World.
Tapos anak mo rin yung i-Aaron ako word. Sige, lagyan ko na ng jacket. Papi Mix, dating dikit. Nood ako sa mga kuipis mo. Napanood ko na rin yung kuipis na yan. Adjudan, Bang, BMRS. Hello, host ni Maxam. Magandang umaga. Paabo ka, naka-house. Malusog, thumbs up po. Yun, thank you very much, my friend. Bang, BMRS channel. Mega love shoutout sa lahat. Sa ano ko to host. Oh, may jacket na yan, may jacket na. Kaibigan Ate Marites Janelli. Ate Rowena Tiranya, mega love shoutout. Ate Rowena, good morning. Morning, good. Katunying from Ate Titi, maganda. Salamat. Iwan lang ng bakas para masundan ko po from Shirley Official, ang aking kaibigan. Mega love shoutout all from Ate Titi, maganda. Mahaba kasi itong kaibigan Pops Tony. Nasa harang na naman ako. Panggit ng harang, panggitna. Mang Tomas plus. Ito, pangalawang panggit ng harang din. Hello Shirley, mega love shoutout my friend from Adjudan Bang BMRS. Good morning, Shirley. Titi maganda, mega love shoutout. Next tayo sa nakapin. Ito dahil nag-request si kaibigan Papi. O nag-request. Tapos na kayo sa nakapin tayo. Salamat host. No problem. Confirm lang natin na sa anak mo rin yan, Ate Marites Janelli. Papi naman, bahay po. O yan, ipipin ko na si dahil nag-request. Kahit nahuli ka, kaibigan Papi Mix, pipin kita. Palitan na kita, kaibigan Pops Tony Yan, dyan po tayo muna kay Papi Mix. Isingit natin kasi nag-request, papin daw ng bahay. Huwag pong magagalit yung mga nauna kasi may nag-request na isa. Pagbigyan natin isang request lang naman. Hindi naman masamang pinagbibigyan yung request natin. Sa anak ko yan ang Mark Mata House. Okay. Sige, okay, nagets ko na. Tamsak sa premier mo, pasukli. Gagamrak. Ay, Marites Janello, tamsak na daw sa premier. Krasiba, Gwynpie Vlog, good morning host, and to all, mega love shoutout. Shirley, flying kiss daw, sabi ni Ate Titi maganda. Titi maganda, mega love shoutout from Shirley. Good morning po, hashtag Shirley. Minya ang ako word. Oh, nagets ka na. Papin kapatid, sa premier ko, salamat. Oh, sige, sunod tayo. Ate Marites Alingcastre. Hindi pwedeng laktaw. Pinagbigyan ko lang itong isa. Baka magalit yung mga nauna. Nakakaya naman. Susunod kita. Basta ipipin ka. Basta ipaalala lang. Paalala mamaya. Salamat po host from Papi Mix. Oh, sa nakapin tayo. Ang Marites Janelli, sa mama ko yan, host. Okay na, nagets ka na. Salamat si Rowena from Marites Alingcastre. May galap shoutout sa lahat from Mark Mata. Baba ka ng bahay mo, Mark Mata. Baba lang ng bahay. Every 10 mention, baba ng bahay. May galap shoutout Brad Bang BMRS from Ate Rowena Tiranya. The Survivor Grandma, good morning sa iyo host. Mega love shoutout sa lahat ng bisita ni host Tonying from The Survivor Grandma. Okay lang ho, salamat. Mega love shoutout si hashtag Super MC. The Survivor Grandma nag-drop ng bahay. Dikitan po tayo, dikitan. Tama na yung shoutout. Dikitan para masaya. Mega love shoutout kapatid Papi, dating dikit from Marites Alingcastre. Mega love shoutout po bro from Johnny TV Vlog. Elimi, mega love shoutout to all from Elimi. Napin na kita, Elimi Vlog 4 din yung pinanood ko sa'yo, 4.
Bro, papi, dating dikit na tayo. Pero pinanood ko movie mo. Daming isda, pasukli bro. Ma'am Rowena, mega love shoutout bro from Johnny TV Vlog. Mark Mata nag-drop ng bahay. Mega love shoutout sa lahat from Mark Mata. Bro Gagamrak, mega love shoutout bro from Johnny TV Vlog. Johnny TV Vlog. The Survivor Grandma nag-drop ng bahay in Marites Alingcastre. Morning host, napadaan lang, tamsak dan. Sige, salamat, kaibigan Chantil May. Thank you sa pagdaan. Gagamrak, dating dikit na po from Papi Mix Vlog. Krasiba, Gwenfi Vlogs. Dan, pasukli po, Papi Mix. O magsuklihan po, magsuklihan. Boom! Lalaglagan na yung ating mango. Bro Shirley, may galab shoutout po from Johnny TV Vlog. Dan po sa nakapin from Elmi Vlog. Dito pa ako kay Pops Tony kasi apat pinapanood ko kay Pops Tony. Nasa isdaan na tayo, isdaan. Apat din sa'yo sa nakapin. Papi Mix. Dan dikit po, Papi Mix Vlog from Glen Mabotol. Glen Mabotol, baba nga ng bahay mo, Glen Mabotol. Baba ng bahay. Shoutout sa 15 viewers dito nying. Magdikitan po, magdikitan. Nandiyan ka pa, Vienna Vlog, Pops Tony, naipin ko na Pops Tony. Marites Alingcastre, sunod natin si Marites Alingcastre, Premier. Sa nakapin tayo, Taxi Uragon pala oh. Ay Ryan Antuliao muna, ang Ryan Antuliao. Every 5 minutes ha, palit ako sa nakapin ha. 9 minutes. To kayo. 9 minutes. G Auditor, mega love shoutout po. Tuso Coast from Christian Marksman. Mega love shoutout, my friend Christian Marksman. Ate Mila Rubio, thank you very much ha. Sa laging pagsuporta kay Tunying Matit. Selenga, thumbs up from Matit. Anong main mo kaibigan Matit? Hello Sir Lee, mega love shoutout here from Christian Marsman. May moderator ka na kaibigan Christian Marsman ha. Matit Selenga. Anong main channel mo, Matit Selenga? Pakibaba lang ng main, kaibigang Matit Selenga. Ito lang na ano na to. Nag-love shoutout sa last ng viewer mo host from Christian Marksman. Sir Christian Marksman, nag-love shoutout from Shirley. Ma'am Krasiba, Dan po. From Papi Mix Vlog. OTW Krasiba, from Mark Mata. Yun, matatapos na. Nasa isdaan na rin tong dalawa. Oh. Kaibigan Pops Tony. Yun, andito na tayo sa Palaka. Ate Titi maganda, nag-drop ng bahay. Thank you for coming, Ate Titi. Salamat. 39 thumbs up bro from Granny TV Vlog. Bakas lang sa organic, digitan from Christian Markman. Pakidikit din po si Christian Markman. Happy Marge, Papi Migs. Mix Vlog, Dan, sub na po. Watch na din sa Koi Fish video. Yan, mga magandang magandang mention. Talagang mini-mission kung anong napanood. Yun maganda, hindi yung Dan dikit, full pack pabalik. Anong pangit na yun. Dan po Sir Glenn Mabutol from Papi Mix Vlog.
Dan dikit na po, Johnny TV Vlog from Glenn Mabutol. Ba, lukulit ng lamok nito ah. Johnny TV, dating dikit po from Happy Mards. Dan ako kay Krasiba Yummy Chicken from Mark Mata. Yun. Krasiba, dan na daw si kaibigan Mark Mata. Salamat po Papi Migs from Glenn Mabutol. Nasa gulayan na tayo. Tukayo. The Survivor Grandma. Yun, silip-silip lang. Ako host, working mood. Dan dikit kalimbang. Budol. Dan dikit kalimbang. Budol, pasukli, katon ni Maksam. Ibigan sila, di mo makalimutan yan ah. Harang pa, no, skipping sa Sana yun, Mark Mata. May galap shoutout sa lahat. The Survivor Grandma. Katawa kay Shirley. Comment lang po kayo sa video ko para mabalikan. Yun, nahuli din kitang lamok ka. Para mabalikan ko kayo, salamat, work ulit. May kinig lang din habang nagtatrabaho from Happy March TV. Glenn Mabutol, thank you po from Johnny TV Vlog. Basta magdikitan po, manood, mag-comment ng maganda. Babalikan kayo ni Budol Tunying. Katawa kay kaibigan Shirley. Win Good Vibes, tusok harang from Win Good Vibes. Yun, napadaan na naman si kaibigan Win Good Vibes. Oh. Salamat. Win Good Vibes. Nandito kayo na si Win Smile. Pupunta daw siyang MOA. Ang iyong best friend. Matatapos na, Pops Tony, nasa gulayan na. Itong dalawa, nasa gulayan na rin. Apat. Glenn Mabutol, thank you po from Johnny TV Vlog. 50 thumbs up host from The Survivor Grandma. 50 thumbs up host. Kaya niyan. 41 pa lang naman. Magandang umaga po host, thumbs up at paharang po. Good morning sa lahat. Hong Kong to Philippines from Mitit Gabarda. Win Good Vibes may gibigi. Ano to si Win Good Vibes kasi? Naglo-load lang. Load lang bang ano, diba? Win Good Vibes. Dan harang from Win Good Vibe. 50 na thumbs up mo host. 50. 42 pa lang dito sa akin, oh. Miguel Absetot, kuya, from Ispenta. Thank you, my friend Ispenta. Thank you for coming. Dikit ads po from Ispenta. With love, heart, and ano yan? What this one? Upo kuya Tunying, load lang po. Dan dikit po, Happy March TV. Ay, palit na nga pala sa nakapin. Nakakalimutan ko na. Harang na. Tapos na kaibigan Pops Tony. Di kasi ano nga pala. Bago ko tanggalin yung pin. Tanggalin sa nakapin. Nasa ads pa Ito, tapos na rin ito, patapos na Kaibigan Pops Tony tapos na Bago tanggalin yung nakapin, pupunta muna ako kay Papi Migs. Kay Papi Migs tayo, Papi Migs. Papi Migs, unang dikit. Pasundot naman po. Ano yun? Ano yung susundutin natin? Ano naman sinasabi mo, Win Good Vibes. Ilang araw po ako, di makaload, Salamat po host from Papi Migs. Harang pa, Jude from Mark Mata. Dan dikit na po, Happy March from Glenn Mabutol. Thumbs up. Dan host from Bell's Adventure Channel. Mega love shoutout. Ito na Papi Migs, isa. Ayun, hindi pa nakasubscribe Nakakaasar naman. Ilipat yung asa. Teka lang Tagal makita
Ayun o, Papi, o, nandiyan na o. Yun. Papi Migs. Kalimbang all na o, Papi Migs. Pangalawa, Papi Migs, oh. Hindi pa nakadikit. Tingnan lang. Oh, kinininit. Para makita nila. 3.58, ayak. Idikit ko na rin ang pangalawa, Papi Migs. Like number 46 to. May dumikit na sa yung isa. Pangatlo, Papi Migs, oh. Pangatlo. Like number 46, 47 na to. At may kumo. Labas yung kumo. Pang-apat, oh, Papi Migs. Naglo-loading pa, oh. Papi Migs, done dikit from Bell's Adventure. Yun, dinikitan ka na ni kaibigan Bell's Adventure. O, Papi Migs, o, pang-apat, ha. O, ayun, ang kulay pula pa. Like number 47 to. Salamat po, Aginos. No problem, no problem. Apat din sa'yo, apat. Thank you, kaibigan Sel Saloto. Dugi Panpan. Salamat po, Ate Dugi Panpan. Thank you for coming. May moderator na po yan, Ate Dugi Panpan. Tamsak house. Pasundot naman po, mga lalabs. Iwan na ng bakas from Win Good Vibes. Like 42. O, 42 pa lang, oh. Ba't sabi ni Win Good Vibes, 50 thumbs up na ako? Upo, Kuya Tunying. Load lang. Ayun, oh, sabi ni Win Good Vibes, oh. 50 na thumbs up mo, host. Harang muna bro from Johnny TV Vlog. Harang was from the Survivor Grandma. Ate Dugi Panpan, thank you very much po. Tamsak host. Baba po ng ba Ate Dugi Panpan? Tamsak and harang host from Salar Singh. Good morning, work, no skip with love from Ate Dugi Panpan. May kalab shoutout sa lahat from Mark Mata in Salar Singh. Harang ako. Kumuha ng video sa bahay ko from Ate Super MC22 Vlog. Salamat po host. No problem, okay lang yan. Basta na andito tayo. Basta may pang-ayuda, mag-aayuda tayo. Banana at saka what's our. Tamsa Cos, may love shoutout bro. Bigil lang. Nag-extra ako ngayon, kaibigan Tunying with love and care emoticon from kaibigan Sel Suluto. Balikan kita Glenn, maya. Salamat from Happy March. Palit muna pala sa nakapin, ha? Palit sa nakapin. Kanina pa to si Papi. Backread lang ako, backread. Vienna Vlog. Dito muna tayo, saglit lang, oh. Venus Indaya. Vienna Vlog pala, Vienna. Ipipindi natin kahit wala na siya. Ipipindi natin kasi nagbabasa ng link, nagsilip siya. Sunod natin si Tol, Venus Indaya. Kahit sumilip lang, ipin pa rin natin, Mark Mata. Stop from kaibigan Bell's Adventure. Thank you, Bells. Nagkita rin ulit tayo. Bell's Adventure, Spenta. Wow, galing talaga magpaayuda. Ay, wow, galing talaga. May paayuda. Thank you, Abel's Adventure. Yan na, tapos na, oh. Kaibigan Papi. Sa mga koi fish mo, koi fish. Oh, tapos na rin, oh. Dan Harang from Win Good Vibes. Thank you, Win. Win Good Vibes. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Vienna Vlog tayo, Vienna Vlog. Pag-graduatin mo ko, kahit sa panaginip mo na lang muna.
Ngayon na ba, Ate Miralisa? Super MC ngayon na? Ngayon kita pag-graduatein. Wow, galing talaga. May paayuda pa. Dan po, Ma'am Bells, thumbs up na rin po sa dog na sumayaw ka. Aba, hindi ko nakita to Bells Adventure. Di man ako makakuha ng ayuda sa barangay. Buti pa dito, madaming ayuda. Salamat po, Sir Papi Migs. Salamat, host. Para sa mama ko po, Marites Daniel. Sige, baba ulit ng bahay, Mark Mata. Hindi ko pa naipipin si mama mo. Yung kay Marites Daniel, gamitin mo. Mag-iwan lang po ng bakas. Doon ko kayo babalikan from the Survivor Grandma. Di man mo. Wala bang ayuda yung barangay dyan? Kaibigan Bells Adventure. Glenn Mabotol, Dan Dikit po from Bells Adventure Channel. The Auditor, BGBG, and Win Good Vibes. Bye-bye, Win Good Vibes. Thank you, thank you. Yun, tapos na pala to. Kay Papi. Dito na ako sa tanggal stress, Pangalawa na to. Silip-silip, work from Ate Dugi Panpan. Okay lang po, Ate. Work muna, Ate Dugi Panpan. Dami ko lang dinikitan. Di man bumalik. Balik naman po yung mga dinikitan ni Bells Adventure, Glenn na butol. Pakibalik naman. Tapos kay Espenta. Magbabalik yan sa Espenta. Magbakas ka lang. Bells Adventure. Tapos sino pa? Papi Migs, pabalik naman kay Bells Adventure. Sino pa? Yung mga dinikitan po, pakibalik. Yung iba po kasi sa bakas nagbabalik. Oo nga, sa bakas, maghintay lang yung iba. Yung iba naman, paliwanag ko rin yung iba kasi, sa bakas nagbabalik, tapos kinabukasan nagbabalik. Antay-antay lang. Buti pa si the very own host ni Maxam. Pinapayagan ang may trabaho, hindi may fit. God bless you more. Hindi ako basta trabaho, unahin ng trabaho. Kasi pag nawalan kayo ng trabaho, ay paktay kayo. Dito sa sa White Team, hindi natin alam kung sasahod tayo dito every month or quincenas. Pag may trabaho, trabaho muna. Ganun yun. Pag naka-thumbs up kayo, naka-stay ng 5 minutes or 10 minutes, okay na yun. Sumilip kayo, okay na yun. Tapos paalam, host, may work pa. O di, understand na natin yun. Unahin ng trabaho. Walang ano dito, walang tawag nito. Walang sapilitan or hindi inaako pa na na mag-stay ka sa live ng isang live streamer, hindi pwede yun. Mag-thumbs up ka, mag-stay ka ng 5 minutes, malaking tulong na yun. Hindi yung pipigilan mo na hindi ka nag-stay dito, ganun, wala problema yun. Pag may trabaho, trabaho. Pag walang trabaho at nasa live, nasa live stream ka lang. Pero kung may gagawin ka, gawin mo una. Tambay mo lang. Host Dugipan pa, dating dikit po from Ate Miralisa. Dan po sa nakapin from... nakakalimutan ko na tuloy. Ito naman. Dito na ako from my new breed. Sa Koy Fish na naman ako, kaibigan. Di ko pala naililipat. Ano ba yan? Vienna kahit wala ka Vienna vlog unang dikit Vienna vlog. Like number 44. Alam nyo, kahit sumilip lang, ang isang kaibigan nyo, kahit sumilip lang sa live stream nyo, at nag-iwan ng link, at di pa natatabunan, ipin natin, bigyan din natin ng kahit kaunting banana, kaunting oras, kasi nag-effort din siyang pumunta sa aking live, para mag-thumbs up, may kaunting din, watch hour, kaya suklian natin, kahit pa paano. Vienna vlog pangalawa. May galab shoutout. Happy March. Pangalawang dikit, kaibigan Vienna Vlogs.
Number 40, like 44 yung isa kanina. Ito, like 45. Pangatlo, Vienna Vlog, oh, pangatlo. Bell all, like 44, 45, 46 na to, oh. Like 46, ayun, oh, 46. Pang-apat, Vienna Vlog, pang-apat. Hanggang subscribe lang ako, hindi ako magjo-join ha. Subscribe lang. Dan kay Vienna Vlog, full pack from Win Good Vibes. Like number 47 na ako. 45, 40, 44, 45, 46, 47, apat. Maingay sa work ko. Di masyado marinig from Atidugi Panpan. Super MC, full watts. Sakending mo, 2.48 play. Nakakembot ka, wagas ah. Yun. Tinan mo si tinan si kaibigan Shirley. Ganyan din ako pag nag-comment, pag nagdidikit ako. Kung anong napanood ko, yan ang sasabihin ko. Dami ko nang dinikitan, hindi na ako bumalik. Silip-silip work. Ay, babay ba ibig sabihin nito, host? Ano, bababay ka na yata. Ay no. Okay lang yan, Super MC. Thank you kaibigan Shirley. Ayan, gayahin nyo si kaibigan Shirley mga kaibigan. 444 na naman oh. 14 viewers, like 44.49. May daming 4 ah. Di ko alam, basta pinipindot ko lang ha. Nakapin coming from Dugi Panpan. Yung iba po kasi, sa bakas nagbabalik. Dan Tikit na po, Vienna Vlog. Pag natapos tong kay Vienna Vlog, 9 minutes, palit na naman sa nakapin. Palit sa nakapin ha. Buti pa si the very own host, Tunying, pinapayagan. Oo, siyempre, alangan naman. Dan Harang Idol. Thank you, host. Like na kita, Ayaw ko sa'yo. Bahala ka dyan, Bell's Adventure. Pasok mo nga yung main mo, Bell's Adventure. Baka magalit yung mga main to main tayo. Pitch Vlog, nag-drop ng bahay. May galab shoutout, Super MC from Ate Rosa Bessie. Titi maganda nag-drop ng bahay. Dan Canbian ng full pack. Bell's Adventure channel, dating dikit, full watch play. Kung na lang upload video mo kay Dugi Pit mo. From Shirley Official. Silent Bundak ading adak work ko latta from Ate Rosa Bessie. Okay lang ba Ate Rosa Bessie? Thank you very much. 2 minutes watch lang ako sa mga nakapin. Kuya Tunying from Win Good Vibes. Sige, okay lang yan. Tinan mo, at least si Win Good Vibes. Hanggang 2 minutes lang siya. Kasi naman sa'yo pa na dan dikit, hindi naman nanonood. Di maganda yung nagsasabi ka na ng totoo. Hanggang 2 minutes lang pinapanood mo. Di ba? Mas maganda yung ganun. Mga kaibigan. Host Pete, dikit ako sa main. Kahapon may nakaaway na naman ako, 2. Yung isa nagmamagaling. Titi maganda, bumisita ako channel mo. Full watch sa boat. 3.4. Playing it upload. I leave like and message. Chakini, mega love shoutout. Shirley Official, thank you. Tamang full watch ako, host, sa mga bisita natin. Thank you, kaibigan Shirley. Salamat. Talagang di tayo nagkakalayo ah. Cruciba Gwyn Pay. Panoorin ang didikitan para sure hits from Cruciba Gwyn Pay Vlog. Ako 3 minutes plus. The Survivor Grandma 3 minutes plus. Pero tatapusin niya yan yung kay kay Titi Maganda yan, dahil yung kay Ate Titi Maganda 3.4 lang. Palit sa nakapin muna na nagkakalimutan. Dito sa kay The Survivor Grandma muna. Mamaya kaibigan Shirley nakalimutan si kaibigan Shirley. Sabihin po pag hindi pa na ipipin para lahat po may pin. Minsan tinatapos ko kung maganda video from The Survivor Grandpa.
Mission na tite sa tambayan, kailan tin? Shirley Official, dating dikit po sa'yo. Shirley Tamsak. Vienna Vlog, Dan, dikit. Bakas lang po kayo, bakas. Para wala na si Vienna Vlog. May parang host ha. Excuse you. Thank you, Chakini. Bell's Adventure, thank you. Thumbs up na. Din, adding ko from Ate Rose sa Basic. Pitch. Hot speech, dikit ako sa main. Thanks. Gagamrak, may galab shoutout. Kaibigan ko rap, nagbabalik. Tamang pulwats ako. Sa mga bisita mo. Medyo mahaba-haba rin. 9 minutes tong kay Vienna Vlogs. Isang oras pa lang tayo. Sis Weng, pang 11 like. Galing naman magturo ng toxic ha. Pasukli sis, thanks. Chakski, nagbigi-bigi. Hashtag Chakini. Sa Lurching, bigi-bigi din. Gagamrak. Vienna Vlog, pasukli. Galing ako sa pamasyal nyo. Shirley, madalang na nga po ako magpasyal doon. Dami na kasi lalagsi. Need suportahan. From Ate Titi Maganda. Nakapin coming from Ate Peach. Gagamrak, Dan, dikit. Bidi lang, papaliguan ko. Papaliguan ko lang si Junakis ko. Sige, okay lang yan, kaibigan. Good vibe. Trabaho. Unahin po ang trabaho. Excuse you. Shirley, napadaan ako sa LS ni Advin. Pinapatulog ako kasi madaling araw na. From the Survivor Grandma. Tamsakdan po, good morning to all from Sandy Tiranya. Ang haligi ng tahanan po ni Ate Rowena Tiranya. Dating dikit siya nakapin, The Grand Survivor. Super, balikan po kita maya-maya. Paliguan ko lang po si Bunso, si Junakis. From Win Good Vibes. Ang trabaho, Bell's Adventure? Walang sinong mga may trabaho, magtrabaho muna. Wala ka ng online classes, kaibigan Shirley Official? Baka mayroon pa. Doon muna tayo kasi doon tayo mabubuhay. Glenn Mabotol nag-drop ng bahay, si kaibigan Glenn Mabotol. Walk European Small Swiss Garden in Nantou, Taiwan. Matatapos na malapit na Apat. Tsaga-tsaga lang. Tapos pag napuntahan ko na si kaibigan Ate The Survivor Grandma, palit ko na ulit sa nakapin para lahat ng nakapin yun ang mapapanood ko. Tapos pag natapos yung video na, palit na lang ako sa nakapin. Ako, makita lang ang host na to, buhay na. Tumigil nga dyan, Bell's Adventure. Huwag kang ganyan, Bells, huwag kang ganyan. Grad mo na lang kasi para mas magandang pakinggan. Sige, tama. Buti pa si Ate The Survivor Grandma. Kasi ang haba nga naman, pwede rin Survivor, pwede rin Grandma, pero dahil sa siya yung nag-request, Grandma na lang. Sige, Grandma na lang kasi para mas magandang pakinggan. Nakapindan from Pitch Vlog. Pulwat, sarang kapatid from Marites Ginelli. Marites Alingcastre. Ako, makita lang ang host na to, buhay na. Tumigil ka dyan, Bells. Pitch Vlog, Dan. May nakakarinig dyan. Pitch Vlog, Dan dikit. Espenta, nag-drop ng bahay. Pitch Vlog, Dan po, pasakli na lang from Rosa Bessie. Krasibaw, Wing Fei.
Vlog Dan Pulwats sa Hohang Yao kay Chicken. Already connected to you, all bell from kaibigan Shirley. Pinapabilib ako ni kaibigan Shirley ah. Harang oh, nasa harang na oh. Nasa harang na lahat oh. Oh, harang lahat yan. No skip harang yan ah. Genie 17, mega love shoutout. Good morning. Genie 17, harang. Malapit na rin to si kaibigan Genie 17. May moderator na ha. Baba ka na ng bahay mo kaibigan Genie 17. Okay lang host. Hindi naman to secret eh. Okay lang lahat marinig tayo. Bahala ka dyan. Elimi Dan po from Papi Mix Vlog. Happy March TV nag-drop ng bahay and spenta. Pa-jacket po host. Oh may jacket na. Naalala ko si Tunying galit sa mama. Ayoko nun. Ayoko nung ate grandma. Ayoko nung mama chup-chup na yun. Kasi may ano na dyan eh. May isang LS na nauso yung ganyan. Mama chup-chup. Nag-away-away sila. Kaya ayoko nun. Ay, naipin naman kita Happy March TV. Kuya, exit na ako. Maraming salamat. Nag-silent LS po ako. Nang nakaipon ng watch hour. Baba ka muna ng bahay. Para maipin ko. Tapos, saka ka mag-LS. Hindi pa kita naipipin eh. Happy March TV na. Kaya naman. Yun, tapos na yung harang o. Tapos na yung harang o. Ayan o. Tapos na o. Ito harang pang dalawa kasi. Ilang harang ba to? Tinan yung harang o, nakakatuwa o. Pakita ko yung harang ha. Ayun o, 20. Makita nyo kaya? Hindi nyo makita eh, 20. Ayun o, kalahating oras. Hello man ito nying. Support lang ako. From tagasunod ni Christ follower. Skip ko na to ha, napakahaba naman eh, kalahating oras. Paano pa ako makapag-ayuda nito? Kalahating oras. O, sunod tayo kay, kay Grandma. O, unang dikit, Grandma. Ayun o, The Survivor Grandma. Unang dikit. Like number 46. Ate Grandma o. Nakadikit na. Nunod na lang ako. Kaibigan Shirley pala. Isunod ko muna si kaibigan Shirley ha. So nakapin ha. Lipat muna, lipat. Bahay mo kaibigan Shirley. Kaibigan Shirley, bahay mo. Paging Shirley Official. Paging si Shirley Official. Please drop your link. Nag-i-English na ako ah. Di pa nagbababas kaibigan Shirley oh. Oh. Paging Shirley Official. Please drop your link. Yun pala, may ano pala si Mama Marge TV. Ito muna, alis na pala. Sunod si kaibigan Shirley. Kay Mama Marge muna tayo, Mama Marge. Para mabigyan natin ng ayuda. O, pangalawa, Grandma. Nakapin coming. Ay, hindi pa nakadikit kaibigan Ate Grandma. Like 48. Ito nakadikit na Ba't ganun? Luluwa ko nito Ba't na kay Happy March pa? Sino ba nakapin? The Survivor Grandma. The Survivor Grandma. The Survivor Grandma. Ayan.
Miss Palaka, Miguel, tambay lang tol here. Ay, sunod. Kalimutan ko na naman. Glenn Mabotol, pang 307 ako sa'yo. 2 minutes play sa upload mo. Batasan Hills, Quezon City, dikitan ka sa akin. Support ko channel mo. Taga ano din yan. North Caloocan pala yan. The Survivor Grandma, hi! Ang ganda ng mga harang mo, Katunying. Mga inchik. Kumpu. Salamat sa mga paharang dyan ha. Miss Palaka, thumbs up dan host. Virgin Vital Statistics 69. Representing Tawi-Tawi City, Philippines from Miss Palaka. Mabuhay! Thank you for coming, my friend, Miss Palaka. Napapagaya ako sa live stream ni Miss Palaka eh. Ang ganda ng mga harang mo, Katunying. Harang uli from Shirley. Nagalaw siya dahil Survivor Grandma. Oo, nauso yun sa ibang LS, Mama Chup Chup. Ayaw ko nun, Ate Grandma. Ayaw ko nun. Thank you for coming, kaibigan na Miss Palaka. Mga kabsat, Migalabsat at Kabsat, The Survivor Grandma. Ang ganda ng mga harang ni Katunying. Insik Kumpo. Good morning, host. Subuan mo na kita, Mino Adobong Palaka, my gatas. Yan, thank you, my friend, Miss Palaka. Good morning, Miss Palaka. You're welcome, host, Virgin. Virgin 69. Vital Statistic. Good morning, host, friend. Diyan dating dikit from Poppy Migs. Dikitan tayo, para maganda. Ka-AC, ano yun? Ka-AC host from Angkita Misra. Nag-love siya tayo, my friend, Angkita Misra. Dan dikit na po, Krasiba Gwentay. Glenn Mabotol. Nakapin coming from Dudipan pa. Nag-love siya tayo, Maris Alison Castre from Jenny Twin 17 vlog pala. Glenn Mabotol, BG, tambay lang tol here from Venus Indaya. Miss Rosa, Virgin Vital Statistic 35-24-35, Beast and Swimsuit, representing Tawi-Tawi City, Philippines, from Miss Palaka. Kompleto to pag bumanat si Miss Palaka eh, nakakatuwa eh. Po sa pagpin, sige, stay po ako ng 5 minutes. So nakapin bibigyan natin nandito pa tayo kay The Survivor Grandma. Happy March Happy March. Nakadikit na pang 164, like number 93. Sige, okay na. No problem na yan. Mag-LS ka na. Hindi naman LS yung nakapin, yung link na linagay mo. Host, pag wala ako dito sa loob, nasa labas ako, nanonood ng mga upload ng mga bisita natin. Yun, thank you kaibigan Shirley. Maldito FW Lebanon, mega love shoutout everyone. Thank you ate Maldito FW May moderator na yan. Astig na putot. Ano nga main mo? Astig na putot? Ay, kay Ilimi Vlog din pala to. Kay Ilimi Vlog. G Auditor. Ang haba ng greeting ni Miss Palaka. From Tawi-Tawi kasi yun Ate Grandma. Kabsat, from Tawi-Tawi kaya mahaba. Glenn Mabotol, dan po, full pack, ay full watch sa latest upload mo. Sa Lersin, BG, Kasangga. Thumbs up karang kaibigan. Ay, thank you pala kaibigan Kasangga Rodel Relox Mangyan TV. Dahil kahit di ako nag-present or di ako naka-attend sa yung live stream, nabunot mo yung aking entry. Thank you sa Gcash na 200, dumating na sa akin. Dumating na dito. Nandito na. Dumating na. Kaya thank you very much. Shh. Matatapos na Ate Grandma patapos na to. Dinengdeng ba daw? Subukan na natin magluto ng ginataang pinakbet.
Kasangga Rodil Relox Mangyan TV ha. Thank you ulit sa ano. Yan ang 50 50 thumbs up na 50. Salamat ulit sa GCash 200 dumating na sa akin ka. Noong isang araw pa pala. Pagkatapos ko mag-live dumating na. Salamat mga anak ko, promise pala ka. Welcome to Nying from Kasangga. Thank you ulit. Good day host at sa lahat from Marites. RCG Mami Line. RCG Mami Line 3. Tusok with Harang Kabsat. Mega love shout out. Ang main RCG ang main mo, di ba? Lagyan mo na ng jacket yan, RCJ. Lagyan mo ng jacket o hindi? RCJ. Kasi main lang, host, Dan Dikit, Happy Mards. TV pabalik na lang. Watch ko po video mo. Mega love shoutout, Juicy Rosa Marites, Happy Mards. Lahatan na po from the grandma. Jakitan ko, sige, jakitan ko. RCG Mami ang ano niya, ang main niya. Nandito naman siya ang kita misra na mga kulit. Karo guys, mega subscribe channel ho, sub kakeye. Good morning sa lahat. Nandito from Ate Kusina ni Juicy. I'm done here from Win Good Vibes. Harang po, 24 years. 24 years. Pugi mo anak, Tunying, kumain ka na ba? Tapos na almusal, pero yung lunch hindi pa. Thank you ha, Ate Miss Palaka ah. Natuwa ako dito kay Ate Miss Palaka eh. Miss Palaka, old friend. Pag nagla-live stream kasi siya gusto itong sumasayaw-sayaw pa siya eh. Bahala ka, lagyan mo ng tibak. Meron na, may tibak na. Kay BRCJ. Yun, tapos na kay Tapos na The Survivor. Grandma, Mark Mata, Happy March. Ito si Mark Mata pala. Baba mo nga yung link mo, Mark Mata. RCG. Dansa na kape, napatawa tuloy si RCG. Bahala ka dyan. Basta may niyan, may... Happy March! Unang dikit, Happy March. Dan sa'yo super sa pag... Ano yun? Dan sa'yo super sa pampaliit mo ng tiyan. Yan ang unang dikit Bell all now. Like number 97. Happy March. Ay, lobat na. Ate Grandma nasa pararaan kung walang uling, tortang talong. Host, lalab, may premiere ako bukas, promise pala ka. Sige, baba mo dyan, Mark Mata Harang. Ilay ko na ate Grandma, like 84. Napunta na dun sa iba nasa iba na rin twin din na Hindi ko naman kilala to. Grandma old friend from Philippines, Miss Palaka. Ay, ba't linay ko, tanga? Happy March, Happy March, pangalawa. Salamat Virgin Lalabs from Miss Palaka. No problem, my friend. Like number 98. 98 na to. 97 tong isa. Etong isa, 93. May mga dumikit na Happy March, pang-apat, Happy March, Happy March, pang-apat. Hindi pa nakadikit yan, Hindi kasi makita, nakakainis. Like number 99 na yan, 99. Puro, may kita mo naman kulay itim na yung mga yung like itim na, yung kalimbang all itim na. Palit naman sa nakapin, palit sa nakapin, palit. Shirley. Dito nga tayo dito. Marami na itong nadikitan eh. Pasukli naman dyan sa ipipin ko sa mga nadikitan. Kay Bell's Adventure. Bell's Adventure muna tayo. Bell's Adventure. Baka magalit o baka umalis na. Baka mamaya, awayin ako dito mamaya sa sa Messenger. Sabihin, di mo ko pinipin. Host to ni Maxam.
Dati akong dikit sa'yo from Jenny 17 Vlog. Bells, dikit na daw sa'yo si ano dyan, Jenny 17. Yan na, tapos na oh. Happy March, tapos na. Mahaba-haba din kasi, 6:35. Mega Labs ka na dati kusina ni Juicy ha. Salamat. Host Virgin Lalabs. Good morning Sir D from Ate Kusina. 5 channel winner 20 Relax and 1 channel 50 Relax. Best comment after premiere ng anak ko. Ano yun? 5 channel winner 20 Relax. Isang channel 50 Relax. Best comment after premiere ko. Thumbs up. Yan ang ano ni RCJ. Main ni kaibigan RCJ. Lagyan ko na uli ng ano RCJ. Ng back-to-back. Salamat kay. Nagpalipad po nung siya natin Jenny. Okay na po yan natin Jenny. No problem na yan. Walang problema yan. Kahit wala tayong pakulay, okay lang yan. Pero thank you. I appreciate. Thank you Ate Jenny Vlog. Jenny 17 Vlog. Jenny 17, dikit na po ako sa malawak na tatabasin. Ako nagbakas. Sa mga dinikitan ko, pasukulin na lang po, may notify at bakas with tusok from Krasiba. O si Ate Krasiba nga pala. Salamat Lalab House. Promise pala ka. Sige, bababa lang ng bahay para ano. Tapos na rin oh. Ay, kanina pa nga pala tapos to. Dito na ako kay Bell's Adventure. Bell's Adventure Channel. Bell's, oo, nadikit. Nandiyan ka pa ba? Bell's Adventure. Ito na yung dugi mo. Di naman ikaw to eh. Like number 75. Oh, like 75 Bells oh. Di naman ikaw sumasayaw eh. Sumasayaw din yung aso. 2 minutes and 10 seconds. Dating dikit sa nakapin, sabi ni Ate Kusina ni Juicy. Salamat sa 10 viewers. Started streaming 3 minutes ago. Ano ba yun? 3 minutes ago pa lang daw eh. Ilang oras na oh. Isang oras na, 1 in 20 minutes. Papi Migs, nood dikit po. Happy March TV, dating dikit yun. Salamat. Papi Migs, nood dikit po. Salamat RCJ, Mami Lynn. Thank you sa palipad mong Hong Kong dollar, 10 Hong Kong dollar. Sensya na house, busy po, from Meet It, Gabar the Vlog. Okay lang yan, nag-love shout out. Kaibigang Nilo. House, out muna ako. Kita-kits na lang sa mga LS na mga kasama natin. Salamat, di ka naman nagbaba ng link mo kaibigan Shirley. Dito lang kita na naipin. You're welcome, Kabsat from RCJ. Kumusta na nga pala si ano, RCJ? Sino ba isang kasamaan mo? Yung nagkakaproblema sa kanyang sahod? Brunilo, Magnaye, may galab shoutout. Baba ka muna ng bahay mo, Shirley. Krasiba Gwenti Vlog, nag-BG. Yan, tapos na, oh. Happy March. Bells, tapos na rin, oh, Bells. Pangalawa, Bells Adventure, oh. Shoutout sa 17 viewers. Harang lang, Bells Adventure. Malapit na matapos, Happy March, so malapit na. Bells Adventure Channel, new friend from Philippines, coming from Miss Palaka.
Kasi baguhin pinagbigi-bigi natira niya. Yun, nagbaba na si Shirley. Full video done decade. Happy March TV from Ate Marie Chris May Moreno. Brunello, Vital Statistics, 69, 69, 69, representing Tawi-Tawi City, Philippines. From Miss Palaka. Patamsak naman sa premiere, mga kapatid, salamat. Patamsak naman po sa premiere ni itamsakan ko na nga yung premiere. Para mamaya hindi ko na Marites Alingcastre. Ate Marites, dikit ko na rin Born Die Amigo from Cicero Sausa Sausa, my friend. Thank you for coming, my friend. Cicero Sausa Sausa. Like number 13, Ate Marites Alingcastre. How are you, my dear friend? From Asisola Safi, from Saib TV Karachi. Sino isang? Yan, tapos na Nakay Juliet, Juliet Beauty na Ito nakay naman Rami Angeles Beauty naman. Saan nagpupunta to Pangano Ate Marites pangalawa. Thumbs up. Subscribe ko na din hindi pa naka-subscribe. Like number 15. Kuya from Kasalapi, pa-support nga pala ng aking pinsan si Kasalapi Vlog. Lagyan ko na ng moderator. Kagigising ko lang from Kasalapi Vlog ang aking pinsan. Silo official Dan. Like number 15. Set reminder. Tapos na ba ito kay Bills? Di pa pala tapos kay Bills Adventure Ito ba? Hindi pa rin Nasa ads ako ni Bell's Adventure. Yun, tapos na pala to. Tapos na kayo sa nakapin, tapos na. Palit naman, palit. Nasaan na yung kaibigan Shirley? Shirley Official. Saan na naman yun? Nabunan na naman. Yun. Dito muna tayo kay kaibigan Shirley Padikit naman po yan sa mga dinikitan ni kaibigan Shirley. Pakibalik na lang po. Yan, ipipin natin siya. Baba ka ng link Kasalapi. May na yan, may galab sa ito kapatid na Miss Palaka from Marites Alingcastre. Bababa lang muna RCG at saka Gini TV. Sunod yan Gini TV Vlog. Yun, pa-support naman po dyan kay Kasalapi Vlog. Host Lalab, labas muna ako. Duty na ako host from Miss Palaka. Thank you Miss Palaka. Miss Palaka from Tawi-Tawi Philippines. May galab shoutout. Done po sa iyo kanina. Thanks. Pabalik daw Miss Palaka kay Krasiba Gwinpay Vlog. Next time na lang ako host from Miss Palaka. Baba ka mo na bahay Miss Palaka bago umalis. Dan sa nakapin Shirley from RCG Mami Lynn. Sino ba yung isang kasamaan mo RCG? Yung laging umaakit kay ano ba tong isang kababayan ko?
Dan sa nakapin from Krasiba, Gwen P. Vlog. Magdikitan lang po, magdikitan. Harang pa ako, Bells Adventure, harang. Sunod kay Shirley. Sunod kay Shirley, Jenny 17 ah. Panuorin ko lang si Shirley. Pag pinanood ko na si kaibigan Shirley at natapos na, Katonying, ibaba ko mamaya yung premiere ko, thanks. Opo, sige po, sige po. Dogi Pampang, galing ako sa bahay mo, Pits. Vlog, Dan, dikit. Pabalik na lang. Baba nga ng bahay, Jenny 17. Ikaw na isusunod ko kay Isusunod ko kay Shirley. Kasunod mo si RCG. Tapos kasunod si Ate Josie. Kung sino na Josie. I'm Saif TV Karachi. Please subscribe naman kay Saif TV Karachi. Nagbabalik po yan, nagbabalik. Magdikitan po, magdikitan. Dating dikit Shirley, tusok at bakas na lang ako. Jenny 17 na, baba ng bahay. Jenny 17, para ikaw ang kasunod ko. Apat kay Shirley, apat. Kaibigan Shirley, isa. Ba't walang harang kaibigan Shirley? I'm never fall in love again. 401. Like 161 kaibigan Shirley ah. Ba't walang harang yun? O walang harang din. Ay baka sa huli. 162. 163 kaibigan Shirley. Ito may harang. O may harang to. Thank you for coming my friends sa TV Karachi, Maldito FW Lebanon, RCG Mami, Lin, Dan Pulpak. Magdikitan lang po, magdikitan. Kasalapi, magbababa ka ng bahay mo dyan. Jenny 17, baba ng bahay, Jenny 17. Yun, thank you Jenny 17, salamat. Tamsak sa'yo, Shirley. Galing talaga kumanta. Full watch din sa harang mo from Ate Martes Alingcastre. Sino to, guys? Wala naman harang, kaibigan Shirley. Pang 164. Apat. Kaibigan Shirley, apat to. Apat din. O, pare-pare siya na, Para maganda apat. I'll never fall in love. Hello vlog. Hello from Kasalapi. Bababa ka ng bahay mo Kasalapi. Wag naman yung laging bababa ng bahay. Magdikit ka na kasi dyan Pa-shoutout naman. May galaw shoutout Kasalapi. May mga nagbaba ng link Dikitan mo yung mga yan. Yung mga may link. Yan si Jenny 17. Si Sula Saip. Basta magbakas ka lang, babalikan ka ng mga yan. Yan, Johnny 17, at si kusina ni Juicy, dikitan mo yan. Si RCG Mamilin. I-subscribe mo yung mga yan, subscribe mo na. Subscribe mo lang sila ng subscribe. Huwag kang maghintay na ikaw ang i-subscribe. Basta maganda ang comment mo. Pinsan ko yan mas panganay ako dyan Basta maganda ang comment mo. Yung bakas mo, babalikan ka niyan. Hello man ito Nying, si Christ Follower TV ito, from Ate God Grace. Bells Adventure, Dan Dikit, cute ng aso mo sis. Dating Dikit Shirley, tusok at bakas na lang po, from Jenny. Pag natapos si kaibigan Shirley, papalit ko si Jenny 17 Yan si Ate Marie Chris Memorino, dikitan mo. Harang uli, Dan. Watching ulit. Kasing edad na Song Shirley. Jenny 17 vlog. Dating dikit na po sa'yo. Tamsakan na lang kita. Salamat. Jenny Dan sa Silent LS mo po. 10 hours ago. Thank you from RCG Mamilin.
Thank you RCJ from Jenny 17. Pag natapos si Shirley, papalit ko na si ano ha. Jenny 17, sunod si RCJ. Kasalapit na anyang ka ba? Na anyang ka? Still play I Never Fall in Love Again from Ate Rowena Tiranya. Si Ate Rowena Tiranya pa, hindi pa naipipin. Sa mga dinikitan ni Shirley, pakisukli kay kaibigan Shirley. Kasalapi, dikitan mo na yung mga yan, dikitan mo na yung mga nagbababa ng link, unahan mo na, magbakas ka ng tama, kung ano na panood mo, yun ang i-comment mo para balikan ka. Lagyan mo sa dulo, from Kuya Tunying Maksam, para alam nila. Obscene na TV, may galab shoutout, boss, morning, wag naman boss, Tunying lang. Dana po ako. Dan na po ako, patusok na lang. Dan ka kanino? Nood dikit po sa nakapin. Salamat po. Yun, harang. Sa huli pa lang harang, kaibigan Shirley. Harang Tapusin ko lang harang ni kaibigan Shirley Ito, matatapos na rin Dan na po ako, patusok na lang. Nasaan yung bahay mo, Jenny? Yun. Sa nakapin po tayo, Jenny 17, sunod niyan si RCG Boss pa jacket. Huwag naman boss, Tunying lang, Tunying. May jacket na. Harang again from Ate Marites Alingcastre. Mang Tomas plus Fall in love. I'm never gonna fall in love. I'll meet it, fall in love again. Yun bakas lang po. Nakikinig lang habang nag-work. Thank you from Jenny 17. Bakas-bakas lang kaya, bakas lang at babalik yung mga yan. Dan sa nakapin from RCG Mami Line. Dan sa nakapin. Manood ka sa Lapi Vlog, panuorin mo yan. Yung nakapin, yung kayo na kay Shirley, panuorin mo siya. Tapos, kung ano na napanood mo, halimbawa kumanta siya. Kung anong nagustuhan mo doon sa kanta, yun ang i-comment mo. Sa kanya, tapos balik ka dito sa aking live stream. Dana mo patusok na lang, from Kasalapi. Magbaba ka ng link. Yan ibaba mo yung link mo, tapos dugtungan mo ng Dan na po sa nakapin. Thank you, wag mo nang dugso mo ng tusok na lang, patusok na lang. Basta sabi mo na lang Dan sa nakapin, kung nagbakas ka dyan. Marami pang ano kasi sa akin to Yan, andito ko Jenny 17 833 pala si Jenny 17 Yan, magbaba ka ng link. Baka naman matusok yung mga natusok ko dyan. Isang dikit Jenny 17. Isang giveaway pala. Dito ko sa malawak natatabasan. Dito ko sa malawak natatabasan Hindi pa tapos tong dalawang harang Mang Tomas. Tapusin lang natin yung harang para at least nakatulong tayo sa banana, nakatulong sa watch hour, nakatulong sa revenue, ganun yun. Kasalapi, wrong link. Ano ba yung link ka binaba nito ng Kasalapi? Anong link niya? I'm Saif TV Karachi. Come enjoy my live stream, Anlilapagan. Alas 10 nga palang nito ni RCG Mami
Alas 10 ang kanyang live stream. Ano bang link ni Kasalapi? TikTok naman. Ano ba yung link na yan, Kasalapi? Kaya ano ko pa to si Kasalapi? Marami pang tawag nito. Pangalawa, Jenny, oh. Jenny, oh, pangalawa. Watching malawak na tatabasan from Jenny 17 Vlog. Yun na nga. Sa FTV Karachi, wait a minute. Oh, dito rin ako sa malawak na tatabasin, oh. Yun ang ibaba mong link, Genie 17. Huwag yung bahay mo kasi to. Pang-apat to, ay pangatlo. Kusina, baba po. Parang Obscena TV. Kasalapi, pakibaba ng link ng bahay yo. Di pa marunong magbaba kasi yan eh. Dahil pang pag-aaralan yan. O, dito ulit sa ano malawak na tatabasin. Arang from Matit, Gabarda. Marami pang pag-aaral. Pang-apat to, ate ano, Genie 17 Vlog, pang-apat. 33 ka kanina, di ba? O, 34, 37 na yan, o. Apat yung dinikit ko, apat. O, 838 ka na. May dumikit na rin isa. Apat din sa'yo, apat o, apat. Sarap nan, tuyo. Apat, tuyo. Marie Chris May Moreno, yun, nag-drop ng bayad sa kasi ate kusina ni Josie. Harang Kasalapi Vlog. Nood dikit po. From Mitit Gabarda. Manood ka lang, pasensya na kayo ha. Mga kaibigan, hindi kasi marunong yan eh. Hindi ko pa na ano yan eh, hindi ko pa na natuturuan. Guto channel na lang po kayo, Guto channel. Diyan kay Kasalapi. Kung gusto dikitan tapos magbakas po kayo tapos ilagay niyo po sa dulo ano tunying maksam para alam niya pong ano galing sa akin para pabalikan ko po sa kanya. 540 na siya, 540. Itong ibaba mong ano puro kasi ito TikTok eh. Wala namang makukuha dyan sa TikTok na yan eh. Guto channel na lang po kayo kay Kasalapi ah. Kantahan na. Nakikinig lang from Grandma, Survivor Grandma. Bag mo na, ate Grandma. Naano ko lang yung ano, Fall in Love ni kaibigan Shirley. Ano pa yung ating ano? Hi Kuya and all, Bliss Wednesday. From Jan Serdan Adriano. Ano yung bibe? Dito. Dito walang daga dyan, walang daga. Dito. Mahulit naman yung aking aso eh. Ano yan, may daga? Dito kayo pa dito. Papakita kita dito sa mga bisita natin. The Survivor Grandma, may galab shoutout po. Pababa nga na ba RCJ? RCJ pababa, kasunod ka na. Yun. Huwag itong live stream. May live stream po yan ha, si RCJ. 10:30 PM. Yun, una, tapos na yung una oh. Matatapos na. Dating dikit sa nakapin. Dan full pack sa nakapin. Jenny 17 Vlog from Maldita OFW. O, tapos na oh, Jenny 17 oh.
Punta pala ilalayo, pero hindi lang masyadong kita. Yun, nagbaba na si RCJ. Backread pa ako eh. Backread pa ako. Mayroon ba yung backread to? Brother Rosin na oh. Sino Brother Rosin na to? Yun, tapos na kayo sa nakapin kay Jenny 17 Vlog. Palit naman po natin si RCJ. Supportahan po natin si RCJ. Nagla-live po siya 10:30 PM everyday. Araw-araw po yan, araw-araw. Araw-araw na nga ba, di ba? RCJ, araw-araw, di ba? Hindi naman ako nakakapunta kasi sa'yo kasi sobrang ano na eh. Sobrang gabi na, pag minsan alas 10, tulog na ako. Malapit na rin matapos oh. Tingnan mo, hindi na nagpapakita oh. Masisira na nga itong isa. Pero nagpe-play siya oh. Ayan oh, nagpe-play siya pero hindi makita yung picture. Road to 4K pala to ah, si Ma'am RCJ ah. Road to 4K. Seller Sing, Bigi, salamat kaibigan Seller Sing. Gini 17, Bigi ulit. Seller Sing, kusina natin Juicy. Dan full pack na sa nakapin, RCJ Mami Lane. Jan Sirdan, nag-drop din ng bahay. Si kaibigan Jan Sirdan, oh. Magdikitan po. Meron tayong magto 2 hours na. Yun, tapos na rin, oh. Yun. Yun, dito na kay RCJ, oh. Unang dikit, kaibigan RCJ, The Survivor Grandma. Like 139. RCJ po tayo, RCJ. 6 time na. 6 time na nga, 40 kabsat. Lupit ni Lolo. Apa 6 times na? Ay, 4 times na? Eh, ako nga, itong ano eh. Itong 2.7, di ba yung sa akin dito niya, 2.7. Hindi lang yata 10 beses nag 2.7 yan eh. Ngayon lang umangat, kagabi lang umangat ng 2.71. Boss, work na ako. Mag-iwan lang po ako ng bakas. Nagsusukli po ako, salamat po boss. Boss, work na ako. Mag-iwan lang po ng bakas. O, nagsusukli yan si Obsina TV. Baba ka ng bahay, bago ka umalis, kaibigan, Obsina. Baba mo yung link mo bago ka umalis para may mapuntahan sila. Matagal ko na rin kaibigan to, si Obsina TV. Thank you, Kabsatos. No problem yan. O, tapos na o, kaibigan Gini 17. Tapos na rin o, Gini 17. Pinanood natin ang tapos. Magsi 6 minutes para hindi tayo malagas. Para sa WH, sa subscriber. Ito, tapos na rin o. Maganda yung pinupulido natin. Pulido. Nag-loading. Yan o. RCJ. Dito RCJ ah. Pangalawa, kaibigan RCJ. Subscribe ko na oh. Subscribe na yan oh. Like number 140. Oh, kalimbang all na yan. Nandito na sa live stream na. O RCJ, pangatlo. Gin Vlogs, mega love shoutout, Gin Vlogs. Gin 17, dandikit na sa'yo. Like number 141. 139, 140, 141, tatlo. Ayun o. Nasa harang na o, RCJ.
Pang-apat to RCJ, pang-apat. Pero ididikit ko na ulit yun, hindi ako mag-join button no. Harang ulit Katonying, patusok naman premier ko. Maraming salamat. Thank you. Oh, like 42. Like number 39, 40, 41, 42, apat. Krasibadan po sa 2 videos mo. Thank you from RCG Mamilin. Ba't naglo-loading? May nabay signal ko. Thank you, ano yung baksat? Baliktad na yan RCJ. Thank you, baksat. Jenny 17, dikit na sa'yo from Marquez Memorino. Jan Serdan Adriano, Dan Pulpak. Magbalikan po tayo, magbalikan from Jin Vlogs. Napatawa ka dyan sa baksat na nakabsatan, nabaliktadan. Yo, tapos na ako. Baksat, tapos ako baksat. Di, okay lang yan, okay lang yan. Ayun, nandyan pa ako isa Ipit ko nga saglit si Suna Saip. Maya patawas ni RCJ. Kakayan na baka sabihin, hindi natin pinapansin. Salamat sa 61 thumbs up Sa mga nagpalipad salamat. Kay Jane 17, RCJ thank you very much. Sino nga ba nagpalipad ng 25? Ay, si Pops Tony pala, Pops Tony. The Survivor Grandma, Dan Pulpak. Patthumbs up nga po ng ni Martes Alincastre. Premier. Saan ba yun? Dan thumbs up sa premier ni Ceci Survivor. Ay, Survivor Grandma ba? O nga, Survivor Grandma pala. Tayo, lobat na yung isa. Tapos na, kabsat. Dikitan na po muna, dikitan. Painit-initin lang natin si RCJ Mamilin, yung mga dinikitan ni RCJ. Ate Rowena po, bababa po ng ba Ate Rowena? Ate Rowena, Faging Ate Rowena Tiranya. John Serdan Adriano, Dan po, from RCJ. Mami, kailan na ba si RCJ? Hindi pa gumuguhit Mitit Gabar the Vlog, Dan po, sa lumi ng Batangas mo. Ate Kusina ni Juicy, baba po ng bahay. Five minutes po si ate, si kaibigan RCG Mamilin. Wait lang po, from Ate Rowena Tiranya. Magdikitan lang po, magdikitan, para mas maganda yung ating lahat tayo magkakaroon. Tulungan lang po tayo. Ate Kusina ni Juicy, nag-drop din ng bahay, new upload po yan. Everyday po nag-upload yan si Ate Kusina ni Juicy. Supportive po yan si Ate Kusina ni Juicy, si Ate Rowena Tiranya. Lahat naman tayo puro supportive. Sino ba namang hindi? Tayo lang din naman ng magpapaha-shield sa natin, sarili natin, di ba? Kaya pag may bagong upload, puntahan na lang natin. Kasi sino na yung 4 minutes, 5 minutes, panood, tapos thumbs up, tapos comment. RCD dyan ulit, from Marie Chris Memorino. Ano yung ko na nga ito si Ate Martes Alincastre? Napin ko na ba ito si Ate Martes? Napin ko na yata ito Ben. Ayaw na mabuksan. Ito, Martes Alincastre, hindi pa pala. Hindi ko pala naipipin.
Kusina ni Juicy, nood dikit kalimbang po, Yahoo! From Mitit Gabar the Vlog. Ayun, unang dikit o, Ate Marites Alingcastreo. Like number 18. Di na ako magbabaka sa Ate Marites ha. Ay no, nakita mo naman nag-like na Para mapadali tayo. Saan ba yun? Marites Alingcastre. O, pangalawa. Like number 19. Di na ako magbabaka sa Ate Marites Alingcastre ha. May live pala si ano. Punta ko na yun mamaya. Premiere pala yun. Madali lang naman ang premiere. Kahit di ko na ipin mamaya. O, nakalike na to. Nakalike na o. Nakalike na rin to Ate Marites Alingcastre o. Pitch Vlog, Dan Pulpak from Maldita FW Lebanon. Salamat po from Mitit Gabar the Vlog. Kusina ni Diyos, nood dikit kalimbang hol, Yahoo! Rowena Tirreño Vlog, Dan po sa Arwen's poster. Galing, watching, di makabakas. From RCG. Dan dikit po, Maldita FW Lebanon. Maldita FW Lebanon, Dan Pulpak. Host, labas na ako. May gagawin pa. Wait ko na lang mga suklin nila, thanks. Baba uli ng bahay, Ate Maricris Moreno. Baba ko ng bahay ba umalis? Asisula Saip Karachi, nag-drop din ng bahay. Kusina natin, Josie. Hello host from Sunny Official Vlog. Salamat pa din, salamat. Palit na po siya ng kape na kay RCJ. Ipalit nga po natin saglit tong si Asisula. Saglit lang natin para masabi naman na hindi natin ini-snub. Maricris Moreno, Dan po from RCG Mamilin. Yon, thank you Ate Maricris, thank you. Sunod ko yan dito kay Asisula. Thank you host from Maricris Moreno. Puntahan na kita Ate Maricris ha. O, unang dikit Ate Maricris o. Unang dikit. May galap sana official. Tambay lang ako pa di habang naglalaba. Pangalawa. Nakapin, coming. Like number 44 now. Dikitan ko na to si Ate Maricris. Pangatlo. Ate Maricris. Memorino. Pang 45. 43, 44, 45. Pang-apat. Tamsakos, good morning from Kamay TV. Bino Sindaya, nag-video. Thank you. Jan Serdan, yung mga didikit sa akin, may ako na lang kayo balikan basta mag-iwan lang po ng bakas. Like 46, apat po yan 43, 45, 43, 44, 45, 46, apat. 875 ka na, 875. 872, 873, 874, 875. Tapos na kayo kay Asisula? Dito muna tayo kay kay
Ate Kusina ni Josie. Panuorin ko lang tong kay Ate Marie Chris Moreno. 7 minutes and 38 seconds. Tambay lang ako from Sunny Official. Sige, makipagdikitan ka na kaibigan Sunny Official. Habang nakatambay ka dyan, dikitan mo na yun, mga legit yan, kaibigan. Para at least magkaroon ka ng banana. Budil fight, my son birthday. Apat oh. Budil fight. Ni Ate Marie Chris Moreno. Budil fight. Dikit lang po. At balikan ko. Kayo mamaya, Rowena Teranya Vlog, Dan Dikit Kalimbang from Mitit Gabarda pa pala. Comment lang po, sino po help watch hour habang only wifi at mag-play ko today. From kaibigan Jan Sir Dan Adriano. Sana official vlog, enjoy. Labadesing Dan Dikit Kalimbang tusok with bakas. Harang po muna para sa ekonomiya from Mitit Gabarda. Thank you kaibigan Mitit Gabarda, thank you. The best. Sino pa hindi napipin? Please comment naman. Sino pa hindi napipin? Dating dikit. Kay Kusina ni Josie from Prasibak Wenpi Vlog. Ate Josie Kaor, BGBG. Harang po muna para sa ekonomiya. Salamat sa 62 thumbs up. 10 viewers ngayon. $2.80. Ako host from Prasibak Wenpi. O nga, sige, sunod ka. Sunod kay Ate Kusina ni Josie. Marami pang di napipin Dikitan na po tayo, dikitan. Wow, tilapyang inihaw. Kamatis. Excuse lang po, excuse. Yan? Ano ba yung excuse? Ano yun ang mga naman? May babayaran ba? Hindi mo ba sa mo kung may nag-text? Na. Wow, may cake na, may cake. Wala. Walang nag-text. Ubi cake. Ubi cake. Baba ng bahay ate Krushy Bagwin Pay. Para isunod ko na kay Ate Kusina ni Josie. Pagkatapos ko kay Bye Marie Chris. Kamay TV yun. Bigay nag-drop ng bahay. Binusindaya, salamat. Tol, salamat. Marites Alingcastre. Mukbang pa rin kahit malakas ang ulan. Sarap ng kain ni Marites. Krushy Bagwin Pay Vlog. Dating dikit. Lendix Vlog. Second anniversary of Cebu Eagle Riders Club. Sarap magluto ng Russian food, Taiwanese food, Chinese food, kaso pag uwi na lang from Krushy Bagwin Pay. Yun, thank you Ate Krushiba. Matatapos na Mamaya ko tatanggalin yung nakapin. Pagkatapos ko dito, para mapanood ko si Ate Kusina ni Josie. Ngayon, pagkatapos po ni Ate Kusina ni Josie, sunod ko po si Ate Krushy Bagwin Pay Vlog. Para, kasi 7 minutes to. O di, dapat 5 minutes lang. Pagkatapos ng 7 minutes, pagkatapos nito, hindi ko na i-skip, hindi ko na patatagalin. Palitan ko na yung nakapin.
Siya na panonoodin ko, si Ate Kusina ni Jose. Sabi, kanina pa naman siya nakapin. Habang nanonood ako, nakapin si Ate Kusina. Mamaya, pagkatapos ko kay Ate Kusina, pagkatapos ko sa kanyang video, sunod ko si Ate Krashiba. Ganun po, para sunod-sunod. Oh, nagdarasal na. Dikitan na po muna, dikitan. Thank you sa 13 viewers. Harang again host from Marites Alincastre. May mukbang ka Ate Marites Alincastre ah. May upload ka. Nag-pop up sa akin, nag-pop up. Ayun, mukbang pa rin kami. Malakas ang ulan. Sarap ng kain ni Marites. Alang kusina, lagi kasama si Lola nanonood. Or magkaraoke kami from Krashiba. Ay, ganun ba? Saan ka po bang bansa ngayon, Ate Krashiba? Salamat! Romina Tiranya from Maldita, OFW, Lebanon. Kamay TV na BGBG. Yan na, tapos na oh. Harang na rin oh. Nakailantin vlog na pala oh. O, tapos na rin, bottle fight. Loading ako host from Marites Alincastre. Yun, tapos na rin oh. Ate Marie Chris Memorino. Yun, pupunta na ako sa kay Ate Josie na ako ngayon. O, Ate Josie. Hindi pa nakadikit oh, dikit ko na rin oh. Dito sa Hong Kong host, bukas kita bigyan ng pang banana Q. Banana Q. Okay na yan, no problem. Tama? Diyan muna. Ayan. Tikman nga natin yan. Ate ko si Jose, dikit ko na oh. Wala akong live bukas, ate ano? Ate Marie Chris, dito Hong Kong. Ay, Ate Krashiba Gwinpei. O, sunod ko na si... Teka lang, puntahan ko lang. 8 minutes naman to. 8 minutes, Ate Kusina ni Josia, 8 minutes. Chapati. Puntahan ko lang muna. Ampalaya Coke. Ano ba yun? Ba't ampalaya dito? Oh, like number 77, 78. Oh, dalawa oh. Harang tong isa. Itong isa hindi na nagharang oh. 79, like 79. Oh, palit na siya nakapin. Sino nga ba? Bakit buntis na Marisa? Buntis yung ano? Pusa? Tayo kayo dyan. Ang problema na naman yan. O yan, dito po tayo kay ano, Ate Gwen P. Thank you, Matit. Manay Ana TV, yun, Matit Gabarda Vlog. Matit Gabarda Vlog, dikit na kita from Manay Ana TV. Maraming salamat po from Matit Gabarda Vlog. Manay Ana TV, my way po from Matit Gabarda. Matit Gabarda Vlog, watching now. Bahura naman itong bahura. Sangsang ng amoy ba nito? Parang ano, nakakasuka.
nakakasuka. Pero ang sarap yan, house. Di ko kinaya. Masarap nga. Biniyak manon. Gayam, juicy ampalaya beef. Like 64 idol. Harang pa. For Manay Keita Vlog. Manay Ana TV yan. Mayuwi po. Manay Ana TV, baba rin po ng bahay. Manay Ana. May moderator ka na, oh. May galab shout out everyone. Nakakasuka nga. Madaming durian dito, Katunying. Dayi, ayaw ko ngayon, yummy na. Ano yun? Ayaw ko ngayon, yummy na. Padilit nga niyan, sinong pwedeng mag, ano yan? Yung halimaw na yan, kurimaw. May galab shout out ka, Mike. Nagpi-play ako. Yan, ampalaya na. Nasa ampalaya na, oh. Ate kusina ni Juicy, ah. Yun, padikit naman po kay Manay Anab TV. Binusindahan ang drop ng bahay. Ang sunod dito si ano? Krasiba Wingpi Vlog. Sino makasunod dito? Ang hindi ko pa napipin. Si Ate Rowena Teranya pala. Yun, kasunod si Ate Rowena Teranya. Si kaibigan ka Mike TV. Ay, Jan Serdan. Ipin ko na ba si Jan Serdan? Oh, Jan Serdan muna pala. Jan Serdan. Ate kusina ni Jose, naipin ko na. The Survivor Grandman, naipin ko na. Premiere na lang to ni Ate Survivor. Manay Ana TV dan sa'yo from kusina ni Juicy. Ate Juicy, nakita ko na kusina mo from Manay Ana TV. May galab siya doon, si Venus Indaya from Tita Vlog. Yun, harang ng ate kusina. Oh. Habibis Kusina at iba pa. May galab siya doon, Katunying, nakahabol din, busy lang kanina. From Habibis Kusina. Rowena Teranya Vlog, puntahan kita na una from Manay Ana TV. Yan ang maganda kay ano, mga ano ni Manay. Kailan lang ko dinikita nito ni Manay Ana Vlog. May galab shout out si kusina ni Juicy from Tita Vlog. Yan, natapos na yung harang ng ate ano, kusina ni Juicy. Hintayin ko matapos yung mga harang ha. Isunod ko na si Krasiba Gwenpi Vlog. Tapos, pag napanood ko na siya, papalitan ko na uli siya. Palitan ko ni Ate Rowena Teranya. Yun. Yun, tapos na rin ang harang, oh. Ito, nasa harang pa, oh, isa, oh. Ito, patapos na rin, oh. Ginigisa ng itlog. May galab shout out si Tita Vlog from Ate Kusina ni Juicy. Salamat host from Ate Kusina ni Juicy. No problem. Okay, okay lang yan. Tapusin din natin. Manay Ana TV, may galab shout out from Marites Alincastre. Tapusin lang natin yung mga harang para triple ang ano, triple. Tatlong ayuda. Ayuda sa banana. Ayuda sa WH. Ayuda sa revenue. Pag mga monetized channel na. Yan. Ganyan ng mga sulit at sulit na ano. Na kaibigan. Basta mga kaibigan natin, no problem yan. O, yun. Tapos na rin. Krasiba Gwenpi Vlog. Patawa tuloy siya, Ari Krasiba. O, yan. Patapusin ko lang ito isa, oh. Watching now, Krasiba Gwenpi Vlog. Yun, thank you, thank you. Sunod na dyan si Ate Rowena Teranya, ha. Pag pinindot ko na yung channel ni Ate Krasiba Gwenpi Vlog, sunod yan na. Maraming salamat ho sa pagpin. Oh, no problem mo. Kanina pa yan. Papalitan ko na nga yan eh. De, joke maya. Tapusin ko lang yung isa ni Ate Kusina ni Juicy. Oh. Pag natapos na to, ikaw nang susunod yung iwa-watch dito sa 4. Palit na kay Ate Rowena Teranya.
Tayong si Rowena from Kursiba Gwinpi Vlog. Kamay TV, sunod natin si Kamay TV. Meron na tayong 2 hours. Jenny 17 and J Auditor, thank you very much. Harang, marong ate kusina ni Juicy. Maldita FW Libanon pala, hindi pa napipin. Dan Pulpak, sa nakapin, Crush Bagwinpay. Marites Alingcastre, puntahan kita. Juju on the beat, hello host from Juju on the beat. You have a moderator, my friend, Juju on the beat. Please drop your link. And subscribe to each other, to all viewers, to the live stream of Tony Maxam. Kasi Bagwinpay Vlog, ang ikli lang na pala. Hanap ako ng iba mo. Video bago dikit. Maiksi lang ba niyan, kasi ba? Harang na oh. Tapos na yung harang. Okay, Jojo on the beat with 100%. Manay Ana TV, nood dikit kalimbang po. Sarap ng saging na may gata, kakamis from Mitit Gabarta. Yun. Please subscribe to my friend Jojo on the beat. Yun, dito na tayo kay Krashiba. Oh. Unang dikit. Oo nga, Sis Rowena. Sa short sana yan. Ay, no, nandyan ako. Short nga lang pala to. Sige, palta ay anong kita mamaya. Short lang yan, o. Dikitan nyo na po, short lang. Teka, hindi ko pa na-subscribe. O, una. Unang giveaway. Crush Bagwinpay Vlog. 418. Like number 36. Sa pang shirt sana yan, host. Narong Park. Narong Parking. Pangalawa. Ayun, pangalawa, Pangalawang giveaway. Like number 37. Ulit-ulitin ko. Pero hindi pwedeng ulit-ulitin eh. Pangatlo, thumbs love kuya from Ate Emma Helping Hand. Thank you Ate Emma. Salamat. Maraming salamat po host. Sa lahat from Mitit Gabarda. Ay si Mitit Gabarda. Naipin na ba kita Mitit Gabarda? Thumbs akos from Regine Lauyon. India Cebuana. Thumbs love at harang host from India Cebuana. Yun, nandito na sila Thanks host Tunying. Okay lang yan. Like number 37 38 pala. Sa short video pala yun. Sayang naman. Watch ko again Panoorin ko ulit. Mega love shoutout to everyone. Good morning kuya and Ate YP. Kagigising ko lang. Kain ka muna dyan. Ate Emma. Pang-apat na giveaway. Apat lang muna na ibigay ko. 4 lang. Baba na ba? Terminatra niya. May kisuyo po. Thumbs up at harang from India Cebuana. Baba na ba India Cebuana? At terminatra niya. Huwag na pala. Backread na lang ako. Backread. Nakita ko yung ano mo dito eh. Yun. Shirt lang po yung Crush Bagwinpay Vlog Paki-ano naman. Baba ka uli ay Crush Bagwinpay Pagkatapos kong ipin, pag pinalitan ko yung nakapin, tinan mo may harang si May harang na. Yun ba to? Yun yung live stream yun. Punta sa ibang live stream. The most delicious dinner Huang Yu Chai chicken I've ever tasted during Chinese New Year ba to?
Dito tayo kay Ate Rowena Terrania. Kursiba Gwenty Vlog, done to you, Kalimbang. Kaibigan, may bakas na ako. Palablab sa video ko. Pinaghirapan ko yung paggawa ng bag. O sige ate, pagkatapos niya no. Rowena Terrania. Short lang po yung video. O short na video pala, sige, susunod ko na dyan kay Ate Rowena. No province. No province. Salamat sa pagpin po from Ate Rowena Terrania. No problem. Bawi-bawi lang. Mana na TV Dan. Sa laing mo, 8.0. Laing nyo na may alimango ba yun? O alimango yata yun eh. Napanood ko na yan eh. Pero panoorin pa rin natin yan. Pagkatapos itong iba. Regine Lau yun. Puntahan na din kita. Yun. Megalab shoutout si Sir Rowena Terrania Vlog. From Manitita Vlog. O, puntahan ko na si Ate Rowena Terrania. Ilang minutes ba to? Premiere lang pala to. Saglit lang. Pero may like na oh. May like na Ate Rowena Terrania oh. Like ko na yan. Kanina pa rin nakababa. Oh, like 138 Ate Rowena Terrania. Hindi na ako magbabaka sa Ate Rowena. Oh, like number 38 na oh. Tamsak sa premiere sa nakapin from babangan ng bahay Kasangaro del Relox man yan. Hindi ka nagbaba kanina eh. Hindi ka po nagbaba kaya hindi po kita naipin. Like 139 Ate Rowena Terrania oh. Premier lang lagi binababa niya ni Ate Rowena Terrania kaya madali lang natamsapan pero bakas din po kayo para mabalikan. Like na rin to, mayroon na rin like oh. Saglit lang po ang premiere, mas magandang premiere eh. Si tatamsa, hindi kayo manunood, thumbs up lang. May galap siya ito, Regine Lau yun. The Survivor Grandma, puntahan kita, mag-iwan na lang ako ng bakas from Manay Ana TV. Baba rin ng Manay Ana TV. Papiliin mo si Ate YP sa ginawa kong bag, kuya. Panoorin mo nga ito bakit, Mrs. Sabi natin mo, piliin daw ng bakas. GT, love me. Love ni Miss Lynn. Nag-love shoutout. Ma'am Miss Lynn Espanyola. Sa'yo po ba ito, Ma'am Miss Lynn? Mamaya ko jakitan. Baka hindi ikaw eh. Rowena Pulpak from Regine Lau yun. Baba po ng bahay, Manay Ana TV. Nag-love shoutout po, Ma'am Tets. Ay, kilala ko na. Sige, lagyan na natin ng moderator. Kilala natin yan, si Miss Lynn Espanyola. Miss Lynn here po. Patthumbs up naman kay Ate Rowena Terrania. Megalab sa to po Ma'am Tits. Miss Lynn po here. Regine Lau yan. Baba ka rin ng bahay mo, Regine. Pinapanood ka na ni Mrs. Ate Emma. Pinapanood mo dyan, Mrs. Ate Emma. Bagong dikit po sa iyo, host from GT Love ni Miss Lynn. Sa mister yata ni Ma'am Miss Lynn yan. May grab shout out Miss Lynn, advance happy birthday. Malapit na pala birthday ni Miss Lynn oh. Happy birthday. Happy birthday. Salamat po sa pag-jacket. Birthday happy na yan si Ma'am Miss Lynn. Birthday happy. Salamat sa 67 thumbs up. Ba't dito 67, tapos dito 68, dito 68. Invite po kayo bukas. Yun, invite tayo, may kainan. Kaya Ate Miss Lynn Espanyola, invite tayo bukas sa may kainan. Dahil birthday niya. Yun, nag-birthday na nga oh. Naglobat na. Hey, happy na birthday pa from GT. Oo nga, happy birthday to you. Di ko po muna sasabihin, edad, kasi papahula ko po. Ay, alam ko na yan. Ako na makahula dyan. Sigurado yan. Jojo on the beat. Drop the link. Gumagawa pa ulit ako, kuya.
May nag-request kasi. Ay wow, maganda siguro yun, maganda. Manay, Dan Pulpak sa'yo, friend. Ma'am Tits, Happy Valentine Day in advance po. Ha ha ha. Sino yung kasunod nga? Kaya ano rin natira niya? Umutang ko na tuloy. Sino bang di napipin? Na nauna? Taas kamay, God Grace. Binusindaya pala, Binusindaya. Palit siya nakapin, Binusindaya tayo, Binusindaya. Wala pang nagbubura ng kurimaw oh. Burahin ko lang yung kurimaw. Kurimaw na yan. Nasaan na yun? Di ko tuloy makita. Ba't wala naman dito? Hindi ko makita dito. Yung kurimaw na yun. Bayaan mo na. Bayaan mo na yan dyan. Salamat si Rowena Teranya Vlog. Lahat po ng didikit sa akin, pupuntahan ko na lang, mag-iwan lang po ng bakas para di magmadali, sayang. O, Bicolano to. Bicolano to si Manay Ana TV. Saan po ko rin maho sa... Nado sa taas. Ay, bayaan mo na. Diyos maray na aldaw po sa inyo, gabos. From GT Love ni Miss Lane. Shoutout sa lahat ng Bicolano, Bicolana. Shoutout po sa inyong lahat. Mga Bicol tayo dito. Ilocano na, Bicolano pa. Binusindaya tayo, Binusindaya. Tol, oh, hindi mo pala nakadikit, tol. Dikit ko na, tol. Panuorin ko lang, tol. Like number 16, nasa harang pa, tol, oh, nasa harang. Mga oragong kita, mga tugang from Manay Ana TV. Tol, oh, mayroon pa pala dito, tol, oh, hindi pa rin nakadikit. Ano ba yan? Hindi mo pala nakadikit lahat to kay tol. Like number 17, 16 to, 16. Ito 17. Ito kaya pang ilan to, tol? Nakadikit na tol, like 18. O, pang 18 tol, ayun o. Pang 19 pala, 19. May nagdik na isa. Thank you si Smithit, may kalap siya to at mamaya kita balikan. Kumakain pa. Yun, magdikitan kita. Saan po ko rin mga host? Mga uragong kita mga tugang. Next po ni kaibigan Binusindaya, si Marites Anim Castre. Sunod si Ate Emma. John David pala, John David. God Grace pala, may God Grace pa. Ate God Grace. Manay Ana TV pa pala. Magdikitan na po muna, magdikitan. Okay lang yan, basta ano. Kahit nagbababa ng link, may nagdidikit naman. Thank you si Smith Gabarda. Thank you sa inyo lahat ha. Krasi Bagwinti Vlog sa pagpunta niyo lahat. Ate Emma, kusina ni Juicy, Regina Uyon, The Survivor Grandmadan po. Ayun na. Nasa harang lang. 11 minutes. Pag umabot na po ito ng 5 minutes, lipat ko na sa nakapin ha. Si ate ano muna, si ate... Kasi baguhan natin to si Manay Ana TV. Manay Ana, dikitan po natin. Baba po ng bahay, Manay Ana TV. May kisuyo. Mayamayang konti. Yeah.
Ha? Bigas. Ilan? Alin? Kunti lang ako. Juju on the beat, salamat po. Dikit na rin po kita from GT Lab ni Miss Lynn. Manay, Ana TV, hello. Maray na aga. Venus Indaya, bagong dikit. Baba pa ng bahay, kaibigan, kasanggar relax man yan. Di pa kita nabibing kaibigan. Advance Happy Valentine everyone. From Manay Teta. The Survivor Grand ba nag-drop ng bahay? Premiere po yan, pakitusok naman po. Watching po Venus Indaya from Atirwin Etranya. Pag 5 minutes na to, palitan natin ang kapin. Pahingin na kinakain mo kuya ha. Oh. Kuha po kayo sa isa lang. Tig-isa lang po tayo. Ilan po tayo dito? 14. 2, 4, 6, 8, 10. 12 lang. 12 lang kulang. Nako sistista, di na uso sa akin yung Valentine Day. Single again. Bakit naman? Nasaan na si ano ate? Ba't single na naman? Oh, baso, sarap po yan. Seedless po ba yan? Oh, seedless. Seedless siya, seedless. Kaya wala nang ano. Wala nang tapon-tapon. Wow, yummy grapes from Juju on the beat. Wala na naman kayo ni ano, Ate Ima? Wala naman. Bakit naman? Yung 5 minutes. Pakidikitan naman po to, kaibigan. Itong ipipin ko. Kasangga Rodel Relox Mangyan TV. Wow, may pag-grip. Oh, may pag-grip si Mayora. May pag-grip si Mayura. Venus Indaya, doon dikit, Kalimbang, Iwan Bakas, from Dikit Gabarta. Ay, ganun si Emmael Penghal. Ay, sad naman. Ay, naku kuya, sakit sa bangs. Napakasiloso. Kala ko ba naman, ano? Grabe naman. Paano yan? Magbabalintine pa naman tayo? Bakit ba kasi nagsiselos pa? Anong dahil at bakit? Maritos. Maritos ba yan? Maritos? Isang maritos. Ayun lang, pag siloso, ang hirap ng ganun. Kaibigan Venus Indaya, nandito pa ako ha. Baka sabihin mo, skip na kita. No. I cannot skip. To all link. Ay nako. LDR kasi kami. Long distance relation. Aba, alam ko yun ah. Alam ko din pala yung mga ganun, LDR, long distance relationship. Meron pa si pag long distance. May kanta yan eh. Kaya nga, itinuon ko lang sa paggagawa ng mga bag. Oh, at least may kita pa.
Pabakas na po siya ng kape, no? Kay kaibigan Kasangga Rodel Relox Mangyan TV. Ay, ayun lang. Hirap kasi pa LDL talaga. Hindi mahirap yan. Baliktarin nyo lang yan, LDL. Mas maganda. Relationship. Distance long. Ganun lang. Baliktarin nyo lang para hindi maging silosa. Saan ka ba si Emil Pinghan? Japan yan. Kyoto, Japan yata. Yun, harang na oh. Kaibigan Venus Indaya ah. Ay, harang na harang oh. California siya, ako Japan. Nakikinig ako ha. From the Survivor Ground. Saan siya ate, California? Magkalapit lang pala kami, Ate Emma. The Survivor, dan sa premiere at bawang dikit na ako sa'yo. Magkalapit lang pala kami, Ate Emma eh. Sa LA din ako, sa LA. Swerte na lang talaga pag nakasurvive ang relationship. Be strong and dapat. Lang dapat. Sa LA din ako, sa LA. Shoutout sa 15 viewers. Jingo Mix Ninja, thumbs up from Kabsat Jingo Magdadaro. Si Time Long. Si Time Long, my friend, Jingo Magdadaro Kabsat. Wahaha kuya, uba. Bakit ka natawa ate, Emma? Baka kilala ko yun eh. Nandito lang ako sa LA. California pala siya eh. Para siya mag-LA din ako. Baka magkita kami nun minsan. Kusina ni Diyos eh. Confirm ko na. Salamat. Tol, nandito pa ako tol. Matatapos na tol oh. Oh, ito. Harang na harang. Pinagsisilusan ang white ikaw mga friends, kaloka. Di pati sa akin, nagsisilos pala yun, Ate Emma. Siyempre, lahat ng whitey friend. Matapos na, Tol, Binasindaya ha. Kudina ni Josie, Lalabs, dating dikit ako sa'yo. Sino ba yung Kudina? Tol Binasindaya, ayusin mo. Ayusin mo dyan, Lalab. Sino bang Kudina na yan? Ako, ginib up ko na. Si Grandpa. Salbahe, puro laga. Break na kayo ni Grandpa? Kapitbahay ko siya kuya sa Caloocan dati. Ah, ganun ba? Baka magpapitbahay din kami dito sa LA. Haha. Di maiwasan magselos lalo nakatuon ang time mo sa YT. Marites tayo dito, Marites. Mga Marites tayo dito, Marites Maritos. May na ang net ko host, Cynthia from Marites Industry. The Survivor Grandma, Dan ako sa'yo. Yun, tapos na oh, tol. Dali at pupunta ako si Gran ay Kasangga. Kasangga dito ako, kaibigan Kasangga oh. Unang dikit. Kasi makita, ano ba? Ayun oh, unang dikit, Kasangga. Kaya nga, di ko na lang pinapansin si tita. Manood lang ako ng latest video, kaibigan Kasangga rin, Rodel Relox. Ito, konting handa sa birthday.
konting handa sa birthday. Ano pinapanood mo, May? Hindi. Like number 28. Pinapanood ko din mo sa May. Nasa live na ng iba oh. Baba ng bahay, Manay Ana TV. Ipin ko lang saglit. Magbigita na po kahit di nakapin. Pangalawa, kaibigan. O, dito uli ako sa ano, sa konting handa sa birthday. Subscribe na rin ako, sinubscribe ko na din. Pangatlo. Hindi mo ba may exit yung cellphone mo? Apa ya? Hindi mo may message yung bitista? Wala nga. Nakasubscribe na ako, kaibigan oh. Kasangga. Rodil Relox Mangyan TV. Watch na lang ako dun sa ano, latest video mo ah. Dito sa counting handa sa birthday. Yan, naglo-loading. Si Habi din, feel ko sis, mas helping hand. Nagsisilos ka so inaaway ko, ha ha ha. Mag-aasawa sila na magaganda tapos magsiselos. Ano ba yan? Huwag sila mag-asawa na maganda kasi. Like number 30. Di ko pala na-like ko. 28, 29, 30 kaibigan. 31 pala. May dumikit na isa. Nasa harang lang. Venus Indaya, nasa beach na ako ha, haba ng lakad. Mag-isa lang ako, sis tita, at magkaiba ang oras namin. Manay Ana TV Dan, sa'yo, full pack. Manay Ana TV, pababa po ng bahay, paging. Manay Ana TV. Pag alam ko parang galit si Habi, nag-iingay na ako para di na makaimik. Naka-play na ako kaibigan ng Rodel Relox Mangyan. Last 15 minutes, ay 16 minutes po, 16 minutes. Sabihin mo kay Mangyan, pinapanood ko rin sa May. Pinapanood ka ni Mrs. kaibigan Mangyan sa main. Doon siya sa ano, sa lamesa. Nasa harang tong isa oh. Harang from Gold Egurot. Kusina natin Juicy, nag-BG-BG. Ate Emel Pinghan, nag-drop ng bahay. BG-BG ate kusina ni Juicy. Tamsa Kos from Gold Egurot. Drop daling kaibigan ng Gold Egurot. Di pa nagbababa si ano eh. Kung ayaw magbaba, ayaw magpagdikitan. Ganun lang yun ba? Yun o, mayroong tayong ano. Makulit. BG-BG lang house, work mode pa from Gino 17 Vlog. Okay lang yan, okay lang yan. Unahin ng trabaho, mahirap na. O hirap talaga lalo magkaiba oras nyo. Tapos may waiting ka pa, may work pa, hirap mag-adjust. Thank you po sa 16 viewers. Nasa harang pa ako ah. Jojo on the beat. Papunta na ako sa iyo from Manay Ana TV. Ibaba mo sa link mo Manay Ana. Tanganing madikit madikitin kayo ng mga taga-ID. Gold Igor to, baba ka din ang bahay mo. Para madikitan. Just finished watching Colorful Fountain, Tita Vlog. Matatapos na kaibigan, Rodil Relox man yun, no? Ha?
sabi ko. Walang antics. Last 13 minutes tayo, 13 minutes. Gusto bantayan ko siya habang natutulog. Ay naku, sayang oras na. Bantayan habang natutulog. Ano yun? Ano yung baby? Ate Emma, ano yung baby? Dapat ikaw yung babantayan tapos siyang gustong bantayan. O Ate Emma, like number 20. Hindi na ako magbabakas Ate Emma. Ha? Harang pa, order relax mo yan. Wah, ay grabe naman sisi. Bantayan mo talaga, oh my God. Mga ibang lahi pala yung kasama ni kaibigan Rodel Relox mong yan, oh. Sana official vlog, playing your latest 1 hour LS from Jensel Dan Adriano. Tema pangalawa, oh. Like number 21. Hindi ko makita si Jojo on the beat. Mamaya na lang. Yun. Sunod natin si Manay Ana. Kambal ni Gold Igorot. Rambutan sila. Seaside. Sightseeing. Jakitan ko ba to Gold Igorot? Pag jealous na talaga ang umiiral sa isang tao, hirap na yon intindihin. Para di ako makagala sa YTCs. Teta, kaloka. Harang host, binusin daya, 5 minutes. What's going to Margyok? Margyouts. Margo. Full pack package na. Wait ko po. SBG Supply thanks. From the Survivor Grandma. Watching na kayo mas helping hand. Darang idol. Kambal ni Gold Igorot. Lagyan ko ba ito ng jacket kaibigan Gold Igorot? Harang idol from Sharing Sing. Thank you Sister Rowena. Mamaya nabalik ko sa iyo from Emma Helping Hand. Thank you kaibigan G Auditor. Last 9 seconds, ay 9 minutes. Teta Vlog, may galap shout out. From Jan Sir Dan Adriano. Oh, Jacketos, Gold Igorot po to. Thank you. Gold Igorot, dana ako sa'yo. Sitsi with Danset. Nung nasa abroad pa ako sis Emma, helping hand. Sabay-sabay, personal work, YT. Yan, may jacket na yung Gold Igorot ha. Kung sa'yo to ha, gold. Kung yan ang ninja mo, ay yan ang ninja mo. Dito kasi sitsiwit mga sitsiwit. Sitsiwit dance up. Dance by Uploader Hong Kong. Gold Igorot.
617 ka, 617. Mega love shoutout si Jan Serdan from Tita Vlog. Hashtag Manay OTW po from Gold Igorot. Magdikitan lang po, magdikitan. Tapos na tayo mo. Bigyan din natin si si Manay Ana TV. Dan Manay Ana TV, Kalimbang, Dikit Tusok from Krasiba, Gwenpi Vlogs. Bukas wala pa akong live stream ha. Oh, Ate Ana. Manay Ana TV, isang unang dikit. Naglo-loading. Ayun o, kulay red pa o. Like number 50. Espenta, my friend Espenta, thank you for coming. Hello host, katatapos ko lang maglaba. Nag-live yan si Spenta. Ako naman sis, teta, wala akong work ngayon kasi tinatapos ko pa yung next operation ko. Di pa patapos yung operation mo, Ate Emma? Kaya nga nag-wait ako para di boring tapos pasaway naman yung partner ko. Hay, stress talaga siya. Manay Ana TV oh. Pangalawang giveaway. Like number 50. Pangatlo, Manay Ana, oh, pangatlo. Sana official vlog, dan po sa iyo kanina. Sa naglalaba. Like 52. Harang host from Ambe. Ate Ambe. Thank you po, Ate Ambe. Dan, thank you host. Mahaba yan ha. Lating oras. Harang house from Ambisyosa. Tamsak dan din. Ayun lang, mahirap talaga kasi pag depende na lang talaga pag malawak ang pag-iintindi at dapat tiwala lang talaga ay masalpinghan. Thank you so much Sis Rowena. Mamaya balikan kita ha. From Ate Elma's channel. Nag-love shoutout from Ambisyosa at Ambisyosa. Sa new official vlog, nag-BG. Tatlo pinapanood ko, tatlo. Hanggang ano lang, 10 minutes, Manay Ana TV ah. Tapos, watch later ko na lang, mamaya tapusin ko. Naglo-loading tong isa oh. Saan ba to? Emma's Helping Hands. Mega love shoutout daw, sabi niya, Ambe. Crushi Bagwan Vlog, BG. Teta Vlog, Nood dikit Kalimbang, iwan ako ng bakas from Mitit Gabarda. Na pinapakita Mitit Gabarda? Kaibigan Mitit, Espenta Vlog, see you. O, nagbabalik yan si Espenta. Dikitan niyo ba yan si Espenta? Mega love shoutout sa lahat. Nasa harang pa ulit. Kaya nga sis tita eh. Wala naman akong kasama dito. Mega love shoutout Sunny Official Vlog from Ambisyosa. Gawin ko lang 10 minutes to ate. Ate Manay Ana TV. Shoutout sa 12 viewers. Sa ilalim ng puting ilaw. Mega love shoutout Sis Ambi. Sana official vlog, playing your latest 1 hour less. O kayo na pa piniplay niyan ni Jan Serdan. Pin ko nga muna to, makikisuyo. Pabalik naman sa mga dinikitan nito ni Jan Serdan Adriano. Jan Serdan Adriano watching now po. Bit Bill Rest from Ate Rowena Terrania. Ano ulam natin dyan, host? Pakbet. Tita Vlog playing. Long video mo din po from Jan Serdan Adriano. Ayun lang sis Emma.
Gawain niya pala kasi. Binabaliktad. Thank you, Jan Sirdan. O, piplay ka niyan. Mabait niya si Jan Sirdan. Isang napakabait. Yan ang... Ay, hindi naman pala. Meron naman pala yung mga pinag-graduate natin na naandito pa rin. Nandiyan pa rin si Venus Indaya. Isang gumraduate dito sa atin yan. Kanina nandito si Wen Smile. Gumraduate sa atin. Yan si Jan Sirdan, dito gumraduate sa atin, andito pa rin. Already done sob to spend a long time ago. Please connect back, thank you. My friend is Penta, please connect, subscribe back to the Survival Grandma, my friend. Thank you si Jan Sirdan, may play din kita. Hashtag Manay. Manay Tamdan, full pack. Sa paano magluto ng halaan from Gold Igorot. Kaluka, di ba sis tita? Mega love shoutout kaibigan Joel Video Okay Vlog. Sana official, papunta na ako sa'yo. Bicolano din yan. Parang kaibigan. Thank you Joel Video Okay Vlog ha. Thank you po. Merry Christmas na. Advance na naman Merry Christmas. And Happy Valentine pala. Kantahan na to. Mega love shoutout to Survivor Grandma. 10 minutes lang ha, manay 5 minutes pa lang Last 6 minutes ha, 6 minutes na lang ako, 6 minutes. Yung mga hindi na pin, sorry pasensya na po, pasensya. Mamimiss ko lang siguro ni partner mo sis, Emma Selping ha. Namimiss ka lang siguro. Si Ambin, di ko pa. Kailan ang ilas mo Ambe, ate Ambe? Penging pinakbit. Nasitaw ka tunying, naimas, pati nilagang tarong, isaw-saw, jibagoong, kalamansi. Hello kaibigan dito, oo nga eh. Naimas na talaga ajay, no ka? Ajay ti si Dami. Si Dami tata ajay, pero awan utong na. Awan utong, di utong na kwa, kay spray pa lang di utong. Ngam nag-grocery di ko ako, di hipag ko nag-grocery. Na namalingke, jigal man, ajay ti ginatang, tarong, tapos, ajay. Kata. Kuan gayam, karabasa. Ambisyosa na di kita napugit pala kita. Play ko recent video mo. Mama Nancy Vlog, thumbs up from Mama Nancy. Salamat Mama Nancy. Salamat sa 72 thumbs up ha. Baka sa Friday pa host, di ko pa sure. Okay, no problem yan, no problem. Basta mag-ano ka na para sa mo. Mama Nancy Vlog ha, may jacket na po yan ha. Para sa WH, Ate Ambe. Seven minutes. 7 minutes. Habang biyahe nito. Salamat din po ho sa pagdalaw sa live ko. No problem. Basta masilip natin yan, pupuntahan natin. Pinapuntahan ka sa akin ni Mrs. eh. Naka-live si Mama Nancy, puno na yung tab ko, 10 tab. Dating digitan po tayo, Jan Sirdan Adriano, salamat. From Ambition. Matagal na kayo nagkadigitan yan. Joel Video Okay Vlog, galing na ako sa iyo from Manay Ana TV. Osis TV, stalker. Osis Teta, stalker ko siya. Since high school at sa FB lang ulit kami nagkita. Wow naman. Sana official vlog, mega love shoutout. Bicol ka rin ba? Bicol rin yan si Padi. Albay, Santo Domingo yan, Santo Domingo Albay. Hirap ng LGBT ang partner. Napakahigpit at silosa sistita. LGBT yan eh. Ano nga ba LGBT? L. Loyal. G. Wow, destin mo nga siguro siya from Tita Vlog.
Opo, tita, Bicol din yan. Jan Sirdan tayo, Jan Sirdan, ano? Digitan tayo, marami pa kayo dyan, oh. Sayang ka sa Bicol, tita vlogs. Dito lang yan, sa Naga lang yan, Naga po. Salamat po, Ma'am Manay, from Joel Video Okay Vlog. Saan lugar ba to? Manay Ana TV. Haba ng biyahe ah. Saan kayo sa Bicol? Kamay, from Kamay TV. Yun oh, pakilala kayo, maraming Bicolan dito. Remember ko rin yung first love ko nung high school. Wow naman. Arang idol. Tamsak ulit dito house. Dikit na din from Mama Nancy Vlog 1. Lagyan ko ba ng jacket to, Mama Nancy? Lagyan ko ng jacket. Krasiba Gwynpe Vlog. Emma Helping Hands. Dan sa'yo. Pasukli daw from Krasiba Gwynpe Vlog. Sa mga hindi po na-pin. Sa mga hindi pa na-pin, paki-comment po ah. May tao, may taga lang po, may tao. Sarap ng dinundang. Bicol ka rin ka, Mike? Oh, Bicol na rin si ka, Mike. Ako, Bulan Sursugon. From Ima. Oh, dahil pala dito mo. 4 minutes sarang idol from Salersing. Ako sa Cavite. Ako sa Cavite. Ay, ako sa Cavite. Ako sa Bicol. Sa Camarines-Sur. Sunny Official Vlog. Tapos narang kaibigan. Salamat. Bicol ka rin ka, Mike. Oh, Bicol din yan. Kain muna kami ho. Sige, mag-ender rin ako, Ate Rowena. Mamaya balikan ko lahat ng dumikit sa akin. Bicolana ka rin pala sis M. O, Bicolana yan. Kaya nga love na love ako niya ni Ate M eh. Si Bicolana rin kami. Yan, si Manay Ana TV. Bicolana din yan. Mama Nancy Vlog, dati na kita dikit, pasukli na lang. Harang pa more, last 4 minutes from Goldigorot. Tagkawayan Quezon from Kamay TV. Quezon yun, kaibigan Kamay TV, tagkawayan mo pala. Di, boundary siya, boundary kasi. Tagkawayan at saka Labo. Emma Helping Hand, drop ng bahay Mama Nancy Vlog. Jan Sir Dan Adriano, salamat po. Teta, baba ka ng bahay, puntahan kita from Sunny Official Vlog. Emma Helping Hand, puntahan po kita later, lunch lang po kami from Jan Sir Dan. O, sis tita, mother ko Bulan Sursugon. Jan Sir Dan Adriano, na nakapindan sa'yo from Krasiba Gwynpe. O, babalikan ka niya ni Jan Sir Dan, Ate Krasiba. Basta magbakas lang tayo, babalikan kayo ng mga yan. Yan ang pinag-graduate ko si Jan Sir Dan na pag nag-live ako, laging pumupunta. O, may ano tayo, may trumpeta. Trumpeta na wala namang kwenta. Krasiba Gwynpe Vlog, nag-drop ng bahay, kusina ni Jose. BG, Dan Krasiba, salamat from Ambe. No worries, Jan Sir Dan, with love. Oh, basta magbakas lang kayo, magbabalikan yung mga yan. Magbabalikan yung mga yan. Pag hindi nagbalik, sunod na live ko, di mo ko binalikan. 12 minutes na pala, oh. Ayun, 12 minutes. Tinang ko lang si Jan Sir Dan bago mag-end. Sino po hindi ko na-pin? Sorry po sa hindi ko na-pin. Sorry. Ipagpaumanhin nyo po kung di ko po kayo na-pin. Manay Teta Vlog, di ko na-pin. Manay Ana TV, hello po. Ami TV3, Tamsak Idol. Emma's Helping Hand, going na din ako para Manay Ana TV. O sige, magsuklian muna kayo. Dito na ako kay Jan Sir Dan. Para naman ano. Jan Sir Dan, like number 94.
95 pala. Ito, Jan Sir Dan, di pa nakadikit oh. Lapit na birthday ni Ka Juni. May budil fight na naman yung mga yan, budil fight. Like 95, 96. O, Jan Sir Dan oh. Nilagas ulit. Pangatlo, di pa pala nakadikit itong mga to. Like number 97. 95, 96, 97. Nilagas ulit. Mamanan si vlog. Jakitan ko ba ito Mamanan say? Si Kamike pa, graduate, katunying. Si Kamike, pag-graduate, katunying. Ilan ba ilan? Mamanan siya, nilagyan ko na ng jacket, Mamanan siya. Opo, pa-jacket po. O, may jacket na. Ano po, main mo Kamike TV? Yan ang main niya, Kamike TV. Anong Kamike TV mo, kaibigan Mike? Para lagi nakikilala yung main natin. Yung unang darating daw, ang ihanda ni Ka Juni, ha. Kasi yung iba nagugutos siya, channel lang eh, kaibigan ka Mike. Konti lang kulang. Pababa ng main. Pababa ng link. Para isunod natin kay Jan Sir Dan. Baka sakaling makakagraduate. Genie Sister Nice, Daily Routine, may live na naman. Aming TV. Kamay, pababa. May nang gamitin mo para maganda. Para yung iba maguguto channel lang. Chalerching, bigi-bigi. Kamay TV yan. Ayun, Kamay TV oh. Ilang minute dyan, Sir Dan? 14 minutes. Break for Palaweños. Road to recovery after Typhoon Odette. Nagkulab na ba kayo, dyan, Sir Dan? Nagkulab na kayo ni, Bill's Adventure? Ay, grabe. Ako yata una dadating. Rowena, thumbs love, thumbs down, thumb down. Po sa'yo, wait ko sukli from Gold. Balikan niyo po si kaibigang Gold Igorot ha. Malapit na rin po yan mag-graduate. Kasi ano pa po yan eh. Tingnan ko nga muna yung bahay ni kaibigang Gold Igorot. Ayun o, 617 pa lang. Konting tiis-tiis lang. Kaibigang Gold Igorot ha, nandito pala ako sa bahay mo, Victory Park Dinner, Gold Igorot, Chakini. Magkasama ba kayo ni Chakini? Gold Igorot? Wala pa po, kuya. Ay, wala pa ba? Akala ko nagkulab na kayo. Baka hinihintay nyo kung pumunta dyan para tayong tatlo magkulab. Pwede ba akong pumunta dyan sa Palawan? Para apat pala tayo magkukulap dyan eh. Apat. Si kilap ba yun? Kamay, TV, dating dikit na po pala, playing Rowan or mukbang. Mas helping hand, dan sa may intro mo. May bakas naman, thanks from Manay Ana TV. Grabe ang pinsalan ni Bagyong Odette, no? Ay, no, tatlo yan. Diyan sir no, tatlo yan, no? Oh. Ganda ng ano. Dan sa'yo, Gold Igorot. Kay Igorot, from Krashiba, Gwenty Vlog. Oh, ito, mga Ilocano. Ba't nandito lahat? Puro Ilocano at saka Bicolano. Marami Ilocano. Marami Bicolano. Humintay Vlog, hello to New Maxam, humintay, thank you for coming. My friend, Humintay Vlog. Extend tayo ng 14 minutes. Para dito sa ano? Para dito kay Jan Sir Dan. Pin ko nga po pala to si palitan na kita Jan Sir Dan ha. Bibi Bait, palitan mo na kita Bibi Bait, Jan Sir Dan. Salamat kuya, lunch po muna kami ha. Sige.
Pinatan mo na rin kita. Hey, Gold Igor tayo, Gold Igorot. Gawin ko lang tong ano ha, Jan Sirdan ha. Ilan ba to? 14 minutes. Iabot ko lang ng mga 8 minutes. Mamaya ko natapusin. Para maanohan ko naman si Gold Igorot. Salamat sa 13 viewers, mga silent viewer ko dyan. Kilala ko naman yung mga yan, mga silent viewer na yan. Thank you, Tony Maksam. No problem. Welcome, welcome, my friend. Hong Men Thai Vlog from Vietnam. Hong Men Thai Vlog, yun. Thank you, my friend. Hong Men Thai, to your sticker. Dikitan niyo po yan, oh. Please subscribe to Hong Men Thai Vlog. This is very supportive friends. Supportive YouTube vlogger. Please subscribe to all viewers to Hong Men Thai Vlog. Just click the picture and go to channel. And watch the link or watch the latest video. Let's make a survival video to Tony Maksam. Okay, no, Hong Men Thai Vlog says let's make a survival video. Kamay TV yung kaklap. Napapatawa ta si Kamay TV, nag-English na si kaibigan Tony. Thanks sa pagpin. No problem, no problem. Okay lang yan. 7 minutes, kaibigan dyan, Sir Dan. Ayan, 7 minutes, oh. Paalam na muna, Idol Tunying. Patapos ka na rin naman. Oo nga, salamat Manay Teta, ha. Salamat. Thank you very much. Ang sakit na naman ng aking mga leg. Kamay TV, nag-iwan ako ng bakas. Bahala ka na. From Manay Teta. Ay, Manay Ana TV. Kain tayo ng pizza, mga lalabs. Yun, pahingin naman natin, ma. Pahingin pizza dyan. Merienda. Anong pizza yan, ate? Greenwich? May Greenwich ba dyan? O Yellow Cab? Krasiba ko yung vlog. Yun, nagbigi-bigi. Dan watch, Manay Ana TV. From Mamanan si Vlog 1. Magbalikan po tayo, ha. Kahit bukas na, basta pag nakita niyo yung bakas, subscribe niyo po, ibalik po kayo. Hong Men Thai Vlog, BG, Manay Nancy, salamat. Sabi ni Manay Ana Vlog. Tamsa Kos from Ate Dini, ako yun. Thank you. Nakaabot si Ate Dini ako, oh. Sarap ng pizza, lalab. Emma Helping Hand, buy na muna. Enjoy eating pizza, sis Emma from Krasiba Gwenpi Vlog. Okay, Manay. Makakalat ako sa bahay mo. Mamaya. Gold Igorot, ambisyo siya. Dan sukli sa'yo from Gold Igorot. Good morning, kagigising ko lang from Ate Dini ako. Excuse. Pulkuji pizza kuya. Ay, puljuki. Tigracie, itusok dan from Tigracie. Hello. Yun, may moderator ka na, Tigracie. Thank you for coming, Ate Gracie. Nandito pa si Sis Dini, hello. Oh, nandito nga eh. Oh, 9 minutes na dyan, Sir Dan, oh. Skip po na para maabutan ko si ano, kambal ni Gold Igorot. Tapusin ko mamaya. Punta na lang ako sa ano. Subscription. Tupak na naman yung aking ubo. Gold Igorot to. Dito ko sa bahay mo, sa mga ano ba to? Mga bulaklak. Kasama mo si Chucky niya. Oh. Ayun o, kulay pula. Sa lahat po na may baka sa akin, isa-isa lang kayong babalikan sama at hinakalaban. Dini ako, puntahan na kita. Mag-iwan ako ng bakas from Manay Ana TV. Good morning, tita. Bye na rin, Sis Dini. Andito pa, Sis Dini. Unang giveaway ha, kaibigan Gold Igorot.
Like number 8. Kalimbang all. Ayun o, puro itim na o. Pangatlo. Tita Vlog, galing na ako sa bahay mo. Naka-quarantine ka pala. O, pangalawang giveaway ha. Salamat Gold Igrot. Salamat tos kuya. No problem. Pangatlo. Subscribe ko na o. Tatlong giveaway. Like number 8, 9, 10. Going to age of tuning friends from Hong Mintay, Dan Watts, Jan Sir Dan Adriano. Mama at sa Pampers from Tigracie. No problem. Salamat boss kuya. Dan Watts, Jan Sir Dan Adriano. Ha? Last December pa yun, Sunny Official. From Tito Vlog. Puntahan mo kaibigan Sunny Official yung latest video. Pag may kipagdikitan ka, ang puntahan ng video yung kauna-unahan. Tingnan mo kung one day nakakalipas. Basta yung kaunahan yun ang puntahan mo. Thanks much. Talaga Kuya Host. With love and care emoticon. Okay, no problem. Marami pa yan. Kaibigan Gold Igorot. Tita Vlog, dan po sa laing mo. My friend. Gabi na kasi nagla-live si Chucky ni. Patulog naman ako pag magla-live si Chucky ni. Dan full pack sa nakapin. Pero uabot pa ako maabot. Gold Igorot. Gold Igorot, full pack na po from Sunny Official TV. Benedict Nicolas, tusok na idol from Benedict Nicolas. Sino itong Benedict Nicolas? Silipin lang kita kaibigan Benedict Nicolas ha. Hello everyone. Krashiba Gwen P o nag-BG ay nag-drop ng bahay in Maldito FW Lebanon. May jacket ka na kaibigan Benedict Nicolas. Tusok na idol. Hello everyone. Ambisyosa, punta na ako. Ako na bahala from Manay Ana TV. Ate Emma Sunny Official Vlog ng BGBG. The Greaty, Pawats. Sa may gusto. Mamat po from the Gracie. Pag natapos nung kay Kambal ni kay Gold Igorot 3 minutes. Hindi ko pa napipinto si Maldito FW Lebanon. Itong susunod ko ha. Salamat sa 16 viewers. Salamat. Sarap ng subo ni Chucky ni ng pansit ha. Bago na pala to oh. Hindi na pala to. Victory Park Dinner Gold Igorot Chucky ni. Pangalawa na pala oh, kaibigan Gold Igorot oh. Pangalawang video mo na. Ate Juicy Kaor, thank you. Nagbabalik Ate Juicy Kaor. Yun na, tapos na Gold Igorot oh. Tigracie, yun. Thank you sa emoticon. Tatapos na Gold Igorot. Video mo na host, kain po muna. Tayong lahat from Mama Nancy. Paano naman po dyan no? Kay Maldito FW Lebanon. Sampay lang ako, nilaban padi. Sige padi, no problem yan. Unahin natin ang trabaho. Sa Lersing, mega love shoutout. Thank you for BGBG. Mama Nancy, and ate ko si Nani Juicy. Thank you sa 16 viewers. Pagkatapos po niya na, yung kay Maldito FW Lebanon, mag-e-end na po ako, mga ate, mga kuya, mga kaibigan.
Thank you for coming. Kita-kita po ulit next LS ko. Di pa natin alam kung kailan. Every other day ako. Pag tinamad na naman every other day, sunod na araw na naman. O, tapos na. Gina17 Vlog, thank you very much. Ka Mike TV, thank you very much. Hindi kita naipin ka Mike, sorry. Teta Vlog, unang tusok dan from Gold Igorot. Maldita Libanon na, dito ko. Unang dikit. Maldita OFW Libanon. Like number 40. Chandler Singh, hello, puntahan kita. From Manay Ana TV. Maldito FW, pangalawang subscribe, pangalawang giveaway. Like number 14 kita, 41 to, 41. Pangatlong giveaway, pangatlo. Like 40, 41, and ito 42. Yun, tapusin ko lang to. Di ko na to i-skip. 3 minutes and 45 seconds. Magpapaalam na po ako mga kaibigan. Thank you for watching. Watching pa sa nakapin. From Ate Dini ako. Maganda po si Tunying. And thank you. See you again next day or Kaibigan Di Gracie. Sorry kung na-late ka, hindi ko na naipin. Next time na lang, Di Gracie Thank you for coming. Salamat na nakaabot ka, na-late ka na kasi. Seller Singh, thank you very much. Mandlita, salamat sa pagpin. Palanglong, Tunying. Ano yung palanglong? Ano yung palanglong, Tunying? Hindi ko alam yun Dito ko sa ano mo, Tig Gracie? Tig Gracie, dito ko sa in memory of my mom, Kat Mengkoy, using air dry clay. Dito ba ako ate Maldito FW Lebanon Palanglong lang. Tawag ko sa lalaki. Kasama lang yan sa palangga. Ay, okay. Thank you. Akala ko palanglong. Maldi. Seller Singh, Dan travel at down short. Yun palanglong, kapalangga, ganoon. Alam ko anong palanglong yun Maldito FW Lebanon. Hello from Manay Ana TV. Manay Nancy Vlog, nag-BGBG. Maganda po ako mga kaibigan Thank you for coming. Hindi ko na po isa-isahin. Sa may iwan ko po dyan na 16 viewers. Nandito pa ako kay Maldito FW Lebanon. Nandyan po. Tapusin ko po yan. 3 minutes lang naman. Ambisyosa, salamat. So, OTW ako sa iyo from Maldito FW Lebanon. Tig Gracie. Sorry Ate Gracie. Nahuli ka kasi. Send ko na sa'yo yung pizza mo, kuya. Nakita ko nga may message. Salamat host for Ate Ambia, mag-LS ka na Ate Ambia, support kita, basta mag-LS ka. Maraming pupunta sa'yo. Harang na Ate Maldita. Ate Maldita, harang na Salamat sa lahat. Yun, thank you sa lahat Thank you mga kaibigan. Ito walang harang, bakit kaya?
Exit na ako. Thank you very much again. Dikit na sa nakapin. Full pack. Newbie from Gold Igorot. Yun. Mama Nancy Vlog. Thank you very much. And kita-kita lagi. Ingat po tayo lagi sa bawat araw. And God bless us all sa atin. Suportahan lang tayo. Basta pag nagpapap kayo sa akin at nandito ako sa bahay, pupuntang kayo namin. Nababasa naman ni Mrs. Total mahina ang aking memory. Pero si Mrs. maano yung memory niya. Kaya pag alam niya kung sino pumunta dito sa live stream na yan, mamaya papahinga ako ng mga 2 oras. Tapos support na ulit sa live. Sa gabi naman hanggang alas 11, alas 12 kami nanonood. Thank you so much kuya, with love. No problem Ate Emma. Thank you din Ate Emma. At sorry kung ano, yung mga past natin na alam mo na. Sorry. Next time, bawi si Tony. Maldito FW, Lebanon. Dan, my love, will you see to? My love, will see it through pala. Thank you so much, kuya. Salamat po, host. Mama Nancy, hindi napin ba kita o hindi? Have a great day, everyone. Yun, nagpalipad pa si Ate Dini ako. Nagpahabol pa si Ate Dini ako. Thank you, Ate Dini ako. Thank you. Thank you very much, Ate Dini ako. Umabot pa nga kay Ate Dini ako yung ano, yung palipad na yun. Ano yun? Bon. Nob. Congrats nga pala uli kay Ate Dini ako kasi monetize na yata yun si Ate Dini ako. Okay lang po. Salamat po from Mama Nancy. Mga ka-display, harang bro. Ambitious Dan Pulpak from Maldito FW Lebanon. Yun, thank you Ate Dini ako. Thank you. Thumbs up, number 78 from mga ka-display. Thank you po ulit sa mga pupunta. Thank you for coming. Salamat sa 78 thumbs up. 17 viewers pa na. Andyan pa, 17. Salamat sa mga nagpalipad. Hindi pa. Hindi pa nga pala. Kulang pala sa WhatsApp na lang. WhatsApp. Nagpalipad pa si kaibigan Benedict Nicolas. Kaibigan Benedict Nicolas, salamat. Mahabol pa rin. Mag-e-end na ako mga ka-display. Hello. Mahabol pa rin si Benedict. Thank you kaibigan Benedict Nicolas Salamat sa 125 pesos. Kalimbangol ka na sa akin, kaibigan Benedict. Tandaan mo nga, Mrs. Benedict Nicolas. O nagko-comment kasi, lagi naman pag nakakalimbang all naman kasi magko-comment naman kami ni Mrs. Mga ka-display, hello! Video lang ako from Benedict Nicolas. Salamat kaibigan Benedict Nicolas Salamat sa iyong palipad dyan. Super appreciate kaibigan. Salamat sa pagpapatambay, palanglong. Maldita FW Lebanon. Mga ka-display, thank you very much. Nahuli ka kaibigan ka-display. At hindi niya ako ate ko si Nandiose OTW Maldita. Mag-end na po ako. Thank you very much. Thank you. Sa mga nagpakulay dyan, nagpalipad. Salamat. More blessing din ang kapalit niya sa inyo. Thank you for sa pag-share ng blessing. Krasiba Grand P. Bye host. Sige, bye. Thank you. Kita-kita next day. Salamat po sa lahat. From Ate Kusina Diyos sa iyon. Thank you very much. Bye-bye. God bless us all sa inyong lahat.